And by the way, one more thing. Hindi lang phone yung makukuha nila. Ano yan? And also, our limited edition Mobile Legends and Realme hoodies. Oh. Ayan. Let's go. May pa-jacket. Ayan. Kasi malamig dito eh. Marami nang hihingi ng jacket na yan. Ayun. Iyon naman eh. Tuloy mo yan. Tuloy mo yan, Anong Senpai. yan? It's super comfortable. Really, really love wearing that everywhere. Na malamig. Ayan, can we call on the MVP of the finals brawl at the Realme booth? Can we call on Dupen? Where's Dupen? Dupen! Dupen, speech naman dyan. How do you feel winning the reward? Salamat sa lahat nagsusuporta sa amin. Pinaghirapan namin to. Thank you. Pinaghirapan. Hindi kasi Brawl is actually a different game eh. Hindi, Yeah, actually, it is hindi quite siya like the rank game na typical na. Kasi Oo, random we get yung random pagpili eh. heroes, So tama, it's oo. not the usual game that we play. Alright, and Meron tayo sa photo op, request po ni Mr. Ison. Ayan. Oh, you can occupy the space over there. Sige. Move. Ay, gusto niyo. okay, Maya. si Kaso, Sige, huwag natin tatakbo yung mainit trophy. masyado to eh. Kasama sa Itong photo ano ko, op yung mainit trophy. masyado. Ayan, baba yung iba. Yan. Kuya, baba ka konti. Naimig ikaw pa, baba ka konti. Yan. Ayun. Yeah. Okay. Alright. Thank you very much. guys. Alright, Thank congratulations. you very much, Realme. Thank you, Congratulations Realme. ulit sa inyo, Evil. Congratulations to Evils. Ayan, alright. So, handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Itong match natin, parang match number 1 lang eh. Diba? Kasi yun yung first match natin, si ano eh. However, with this match though, ito yung match na magde-decide kung sino ang tunay na champion ng Season 4 MPL. Sino ba sa tingin nyo yung magiging champion? Isa-isa. Ano? isa-isa. SUNSPARK? Ah, sige. Sino para sa SUNSPARK? Okay. Eh, sino naman sa ONIC? Hati rin. Hati rin eh. May Team A, Team B rin, no? Pinag-usapan yata yan bago pumasok. Oo nga eh. Hindi, joke. Okay, so I think yung players natin, ready na sila. Yes. Ready na sila. Kanina nakita ko may mga sumisilip na. Let's go ahead and start with our Grand Finals! This match is scheduled for a best-of-5 series.
na tayo sa Grand Finals. Again, people are expecting a lot. Ano ba yung sa tingin mong mangyayari dito? Is it going to be like a 3-0 sweep? Paano ba? Ito try namin 3-0 pero kasi challenging sila kalaban. So, tingin namin magiging 3-2 or 3-1, gano'n. May bibigyan ng konting partida. Brothers, may any message? Kobe. Kobe. Sarah. At ang ONIC PH naman, ano ang mindset nyo going into this match? Magpakita lang kami ng exciting game sa mga watchers. Any message from the rest of the team? Or how about this? A speech for your team. Meron ba? And is there anything you'd like to say to your team before you head on with the match? Good luck, guys. Ay, yung iba, Oo nga naman. May good luck nga naman. Siyempre, kailangan yun eh. Ano, top on Yung message. post daw. Sige, go ahead. Biglang nahiya. Wala. Meron Confident, sinasabi eh. Ano ba sinasabi mo kanina? Ano yung gagawin niya? May corona. Ay, may corona daw. Ano ba? Pwede ba makita uli yung corona? Paki-explain, ano yung may corona? Ito, sabihin ko na lang. Yeah! May Action speaks louder than words. May diba? corona sila. Dapat, sino bang, ikaw, may corona ka rin ba? Wala? Wala siyang corona. Pero, titingnan nila kung kaya na maagaw yung corona niya. Ayun yun Alright? Let's go ahead and start with this match with a handshake. Let's go! Come on, guys. Let's cheer them up. Come on! Sino kaya ang magiging champion natin for Season 4? Is it going to be SUNSPARKs or ONIC PH? Ikaw, Sarah. Prediction. Hard to tell because I'm a really big fan of the confidence that ONIC PH has. And also, they both are really excellent with their skills and stuff that they put into the games. As we have seen in the last, can I say 2 days? Right. The last few matches, talagang alam natin na magagaling sila. Yes. And also, they are the top 2. Sila ang ating representative. Sila ang they are representative ng security. Philippines for M1 Yeah, in Kuala Lumpur. Yun, securing the slot for M1. Yes, yes. Again, the teams are very promising. Actually, for ONIC, malaking talaga expectation din kasi from Indonesia in training nila and it paid off. Yes. SUNSPARKs, wala pang talo. So, mahirap yes, will ONIC PH's confidence shine through or will SUNSPARKs shine brighter? Yan ang malalaman natin in this Alright, match. and para sa mga viewers natin, i-share niyo yung ating stream para makita ng ibang mga players, gamers. Again, our Facebook is Mobile Legends Bang Bang official page and Mobile Legends Philippines. And this tournament is under the supervision of the Games and Amusement Board. And of course, we would like to thank Munton for pulling this event together and MET Events for organizing it. All right, thank you very much. And now that our players are focused with their phones and our casters are ready, let's go ahead and pass the mic to our panel host to give us more insights. 3, 4, 5 laro, kahit ilan pa yan, isa lang ang sigurado, mainit ang laban, malupit ang bakbakan. Ngayong gabi, yan ang inyong matutunghayan, ang laban, ang huling series ng MPL Season 4, the Grand Finals between ONIC PH versus SUNSPARKs. Kami ang inyong makakasama. My name is Mindad, your panel host na magpapanel lang, naka-gloves pa. At kasama ko rito, ang bibili ng inyong mga cellphone, Yasumiao, at ang rapper ng SMX, Shinbu, and Doggy, nakahanda na ba ang camera mo? sorry. Kamusta naman ang Grand Finals natin? Ibang klase, like, this is new. Bago to, bago sa mata. Ang lagi natin nakikita, brain. But wait, yung SUNSPARK dati, brain limitless. Yeah. So, but now they overcome, kasi lagi silang na-shadow ng brain nun eh. Like, ay ito, pag kapatid lang to ng brain, mas bata, ganun, mas younger side. Di ba may tagline pa nga yun? Brand din kami. O, bigyan din kami dati. So, ibig sabihin, di pala naputol yung trend. May brand pa rin. No, basically, this is SUNSPARK. Exactly. This SUNSPARKs is na. new.
So, nakalis na sila sa anino ng Bren like nila Coco. Yeah. Now, they overcome everything. So, they are on the final. Nasa M1 na sila. And now, this is the final obstacle para sa kanila. But then, ONIC, ganun din. ONIC is new. Coming from a dream high sila. And then, become ONIC. ONIC, speechless ako kasi bagong-bago, super young, very talented. Iyakno, Venus. Iyakno, like, dati hindi yun yung pangalan niya, Bongo pa dati. Like, di ba? But now, Venus, like, super galing mag-draft. Yep. Talented captain. Laban to ng captain. Captain siya versus Venus. That's something to look forward, no? Kasi ito yung sinasabi dito, gina-freshness na SUNSPARKs, naka-climb na sila, nakaalis na sila sa shadow ng Bren. Ngayon, pangalan nila SUNSPARKs. And ONIC, from previously known as Dream High, yung climb na inakyat ng dalawang team na to, talagang hindi mo ma-put into words. Kasi from nothing into the grand finals of MPL. And there's one storyline there that we have to look forward to. Ito yung mga team na previous season, sila yung mga nasa lower half. Aside from ONIC, SUNSPARKs, No Limit, SGT, Execration, yung tatlong team na yun nanggaling sa lower half. And it just spells out na yung MPL, every single season talaga, a new challenger arrives. At nagbabago. Exactly. Nagbabago talaga, no? As in, makikita mo talaga na ang Mobile Legends sa bansa natin, hindi lang sa popularity, kundi yung laro itself, buhay na buhay. Kasi competitively, walang paulit-ulit eh. Yep. Kahit yung trend, di ba? Walang dominating team. And that is not without effort. Yung mga teams talaga nag-e-effort na maging number 1, pero talagang minsan, ang hirap mag-keep up dun sa laro eh. Totoo. Di ba? Yeah, Right now. totoo yan. Kasi ML ngayon nag-e-evolve na rin. Kasi dati malakas ka lang. Pag malakas ka sa ML, malakas ka lang talaga. Ngayon kasi pumapasok na talaga yung disiplina and everything. Kailangan mo na pag-aralan yung each and every team nakasali dito sa MPL. Yeah, speaking about yung mga malakas na disiplina, ito ngayon pinag-uusapan natin, no joke, malalakas at disiplinadong players being the top 2 teams present here in MPL, SUNSPARKs and ONIC PH. Now, the first half of the top 2 teams dito, SUNSPARKs, ano ba ang masasabi nyo sa team na to? Reason why nakarating sila dito sa Grand Finals natin? I'll start with you, Doggy. To be honest, nung nag-predict ako sa live ko sa mag-champion dito SUNSPARK, it's a click lang eh. May something sila eh. Sabi natin, okay, super galing nila. Lahat naman ng team magagaling eh. But they have that click na feel ko talaga, yung tumataas ba yung instinct lang talaga na etong team na to, champion to eh. Yeah. Partida, no? Mobile Legends. Pagka Cellphone, nagkiklik. Oo. Partida. Kakaiba Naglalaro yun, ka ng matinding ML. cellphone. Ang Yung lupit, pag di ba? nagkiklik yun. May keypad. Balik ka dun sa legendary Nokia. Pero realme tayo. mga Yeah, you were kaibigan. saying, Sinbo. Anyway, ayun, actually these 2 teams are outliers as well as champions. Normally yung trend natin sa regular season, nagiging outlier yung mga laging team. Yung bottom 2, di ba? Parang ang layo kumpara dun sa 8. Ito baligtad. Yung 8, yung malayo kumpara doon sa top 2. Ang ano ko lang dito, I just wanna emphasize na ilang beses na nagkakaharap itong dalawa. Nagkakaroon tayo ng rivalry. I wanna go back on your point on SUNSPARKs na hindi lang may click. Actually, pagtingin mo talaga sa SUNSPARKs, parang lakas lang talaga ng team na to. Talented. Habang yung kwento ng ONIC, ginajudge pa natin sila eh, kasi bagong team eh. Yeah, true, Kaya true. napaka-high impact kapag may mga pinapasok silang kakaiba. 5-man mask, Odette, di ba? Mga Kanina ganung din bagay. nanggaling. Yeah, and ayun, nagkalaban sila. Pangatlong beses na to. Talo pa si Badang na pangalawang beses lang yan, di ba? So, pag natalo ng SUNSPARKs ang ONIC, yun na talaga yun. Oh, wala nang question yun para sa Totoo. kung ang dapat talaga maging champion ay SUNSPARKs. Now, talking about the other half, mga kaibigan, you were saying ONIC PH. Now, this is the team na kailangan din natin pag-usapan. There's a reason why. Itong dalawang teams na to, nasa tuktok ng current rankings natin dito sa MPL. Ano naman ang meron dito sa ONIC PH, Yasi? For ONIC PH kasi, gaya na sabi ni Shinbu, sila yung naghain sa atin ng mga bagong heroes na hindi natin ine-expect na mapipik pala sa MPL and mga bagong tactics gaya nga ng 5-man mask na sila din yung nagbigay na hindi natin ine-expect na it could work pero by that time, kalaban din nila yung SUNSPARKs dun eh. Hindi nag-work out masyado, 2-0 sila nung regular season. Pero this time kasi, feeling ko sa ONIC, they have to do more. Oo, magaling na yung ONIC dito. And bata pa sila, marami pa silang matututunan actually. Pero against SUNSPARKs kasi, for SUNSPARKs, parang SUNSPARKs, ang pinaka-pinokus nila, ng assignment talaga nila, is ONIC PH. Feeling ko, ang SUNSPARKs, kapag na-overcome nila yung ONIC PH, which is, kanina nagtapat na sila and nanalo sila eh. Yeah. So, nagpe-pay off para sa SUNSPARKs to and hindi ko sinasabi na
or sabihin na natin na mataas talaga yung chance ng SUNSPARKs na manalo dito unless mag-step up ng todo-todo yung ONIC. Doggy, you want to say Yeah, something? tulad ng sinabi ni kagano ng Shinbu na SUNSPARK is basically malakas lang, right? Pag may click lang sila. But yung ONIC, they have that strategy. Ay ang kinagandahan sa kanila. They are new. They deliver something new. It is super good. Yeah, ngayon, kilalanin natin ang SUNSPARKs, the first team na introduce natin with an interview video na mapapanood nyo ngayon. Sa mga taong walang tiwala sa amin, sa mga, siyempre, di mga walang haters, yung mga bashers. Salamat din sa inyo kasi hindi naman kami mag-i-improve kung hindi nyo kami binabad. Yung lahat ng pagod, lahat ng risk, lahat ng practice namin na nakuha naman namin yung top seed. Parang worth it lahat ng pinaghirapan namin. Naging advantage namin yun kasi parang ang last ng impact nung pagpasok, yung pagpalit ng roster namin. Sa mga decisions, tapos sa game, kapag may clash kami, alam na namin yung gagawin namin. Hindi na namin kailangan mag-command. Alam na rin nung core namin kung kailan kami papasok. Kaya mas napapadali yung engage namin every clash. Chances namin makakuha ng slot sa M1, hindi muna namin masyadong iniisip. Sinet aside muna namin siya kasi gusto muna namin mag-champion dito sa Pinas bago namin patunayan na kami yung mag-stand out din sa ibang bansa. Ayun, thank you sa lahat nung sumuporta simula nung no-release hanggang ngayon. Thank you kasi nagtitiwala pa rin kayo sa amin. Alam nyo na may kakayanan kami. Hi guys, ini-invite kayo ng SUNSPARKs na manood sa October 5 and 6 sa SMX. We will rise! Proving our chances to the Philippines first before to the international stage. Yan ang tinitignan ng SUNSPARKs. And now, kita nyo na ito na yung stage ng SUNSPARKs na patunayan na nila that they deserve the slot on M1. And right now, ang natitira na lang na nakaharang sa kanila is ONIC. PH. Ngayon, I'd have to ask you, SUNSPARK, sila yung dito yung medyo favored in terms of, being the champions of MPL. Gaano katinik naman yung ONIC PH? I mean, sorry. Ako ayoko, like, kaganinang laban na SGD pati ONIC, naging bias on. Like, to be honest, kasi nandun si Kenji pati si Creep, nanggaling sila sa akin, and I want him to win. But now, going here to SUNSPARK versus ONIC, hindi na ako magiging bias. I'll just go for the point-by-point sa draft pick. ONIC, they are super strong. Like, we know they're super strong. They deliver you something new every time na naglalago sila. May matututunan kayo. And props kay Venus kasi, like sa aming mga coach, sa aming mga drafter, Bible namin yung update patch. Binabasa namin yan. And Venus, nung nakita niyo yung mga malalakas na hero, he knows it, when to do it, when to pick it, and when to capitalize every patch note na malakas. Indeed, ladies and gentlemen, ito na ang pinakahihintay niyong laro. Again, the grand finals match between SUNSPARKs and ONIC PH. The draft is already underway. And makikita na natin kung ano ba ang magiging outcome ng laro nito. First ban Kufra for SUNSPARKs. Napaka-special nung finals, no? Nagbago yung bell natin. Yung bell na ting ting ting. Ayun, wala yung point out dahil sinabi ni Dogs dito. Kanina nung naglaban yung SUNSPARKs, opening natin ngayong araw, tsaka ONIC, di ba? Yep. Sa draft pa lang, gera na. Kaya tama din na yung sinabi ni Dogs na you can be not biased talaga dito sa team and just look at the draft and see the war from there. Pero take note lang na yung ONIC, despite their strength, umaabot rin sila sa point na minsan napipilian nila ng Kimi ang isang Lolita. Which is they lost for that game 3. So yun yung pagsimula natin kasi yun yung fresh na laban nila. Still a ban on Kufra nga. Valir is not yet allowed for Wise. And hindi na rin ibibigay kaagad yung hari kay KLBJ. Yun din yung problema kanina. Nung unang game nila, binigay nila yung hari. Parang medyo na-underestimate dito ng ONIC yung hari na kalakasan ni KLBJ. Pero nung second game din naman, binigay din nila. But I guess, nahanap na nila yung sagot on that hari. Game 1 to ng Grand Finals, pero para tong Game 4. Game 4 ng series. Ibang klase, kailangan lang pick dito yung X-board. Sasabihin ko na. First pick na yan, kailangan lang kunin yan. Because with X-board, you can use it as support, you can use it as off-laner. Basically, dalawa yung purpose niya. Pwede sila mag-mind games dyan. And then, like I said, first pick have
a major Yeah. upgrade. Malaking advantage Malaking advantage. Yeah, super big advantage. But it's up to ONIC how to counter it. So, nasa kanila na kung ano yung tatanggalin nila sa SUNSPARK. They can remove the tank, they can remove another mage, they can remove a tanker, tanggalin nila yung gusto ni JP. It's all about the pick and decision ni Venus dito. Yeah. They're very mindful naman of the gusto ni JP. Pero tinitingnan nila yon sa second rotation pa. Sa early rotation ngayon, ang binabantayan nila actually I see Raflisha. Si Raflisha, inubos yung hero ni Raflisha dito. Raflisha was very effective for that game 3, winning and catching Iaknu using that show. Tapos Kufra din ni Raflisha. Hanggang ngayon, hindi pa rin magamit-gamit ni Raflisha to. So that relegates him into using an Akay na lang muna. Meanwhile, hindi pa rin uminto. Wise would still just stay on that Esmeralda. Yeah. Very interesting lang, no, na SUNSPARKs. Sinasabi ng panel natin kanina na yung Estes, kailangan mo respetuhin sa side ng ONIC. Now, they banned out the second option para kay, kay Oh My Venus. Binan nila yung Kufra. Again, sinabi mo kanina na may, may effect din to sa SUNSPARKs. Pero do you really think na it's because of the fact na continuation to ng laro nila kanina? I mean, it depende na yun talaga sa gusto ni Venus. If you're a drafter, hindi tayo magde-decide sa, kasi ito malakas na pick ko. It's all about, eto ba para sa team ko, magsisig ba to? Like sabihin natin sa Esme, magsasay ba to? Sabihin, gusto natin i-sustain yung Esme kasi may export. Pwede tayo mag-Estes, pwede tayo mag-Rafaela. We can use a Diki pag hindi ma-crowd control si Esmeralda. There's a lot of things na nagaganap sa utak ni Venus as a team captain, as shot caller, as a coach for them. But then coming here for SUNSPARK, nasa kanila naman how to counter pick or counter clock naman Paano yung preparation nila? nila? Actually, kumounter na kaagad. Bago pa man mapili yung Estes, pinili na talaga. Di ba? Akay na nga lang natitira para Rayo Raflisha. Tapos nag-Kaja. Kaja, a natural user of the Necklace of Durance. Kasi alam na eh. Alam na mag-ano talaga dito, mag-Estes, mag-healer dito si Oh My Venus. Kaya naman, sobrang close pa rin ng drop ngayon. Even ngayon, nag-kontrahan pa rin sila. Yeah, ako nga hindi ko kino-consider, parang kahit anong hero, yung pick nila dito, it's all about yung laruan nila in the game din. Kasi, even though kanina, halos parehas sila, or may konting lamang lang yung kabila, neck to neck pa rin yung laban nila dito. It's all about the shot call din ng both captains and both shot caller ng bawat team. Yeah, definitely the preparation is coming out from this draft. Kasi sinabi nyo na nga kanina, sinagot kagad ng SUNSPARKs to Estes ng ONIC dito. Pero the thing is, ONIC, pinik pa rin nila. So there's something na nasa isip ni Venus na, sige, kunin mo pa rin yung Kaja, kunin ko pa rin yung Estes. Now, ang kinalayuan na ngayon nitong draft na to, no? Nandito na tayo sa kanilang Game 4, Best of 8 series, mga kaibigan. Is that nakaban na yung Granger. Kanina sa Game 3, hindi nga binan yung Granger, pero pinili lang ni Iakno yung Kimi. Ganon din yung Kari. Naninigurado na sila dun sa Marksman and kasi nag-scale up parehas na Marksman. Claude is still available for JP. Kanina hinover din yung Kimi. Ngayon, there we go. We got the Gusion here. At go for a catch, no? Siguro kung makontrol man yung Esmeralda, ewan ko baka pwede papalitan yung Gusion. Yeah, that's something that we have to look forward to kapag nakikita natin itong dalawang teams na to. Kasi ito yung dalawang teams na talagang pag inisip mo kung sino yung mga hero ang ginagamit nila, Esmeralda, Gusion, yun yung nasa tatak nila. And now, ONIC PH, nilock in na nila, that's gonna be the Gusion for Wise. I mean, kung titignan mo naman si Wise, magaling siya mag-Gusion. Hindi siya yung, dito nag-Gusion. Like sa series nga sa regular season, nakikita natin siya paano mag-Gusion. On par siya sa level ng mga top Gusion player. It's just that hindi pa siya masyadong kilala. Like, these players sa ONIC, they're new basically. Hindi sila masyadong kilala. They just pop up out of nowhere, right? But then here on SUNSPARK, yun nga, tinatanggalan nila ng mage. Pwedeng si KelVJ ulit mag-Lunox or si JP, it's up to them. Pwede sila baliktad Pwedeng baliktad. Mind games din. But then ONIC, they can have that Claude if they want. Nanunundot nga sila. Ang tinataya nila, ganito, nag-Kimi Lunox kasi hindi naman pwede maglulita yan. Sobrang kukulangin sa damage yung ONIC. I was thinking na ONIC, magliliumort sana sa dulo. Pero here we go, finally, lumabas na rin. Baka lang. Yung butiging yun, may nag-over lang, pero ewan natin gaano ba talaga kapulido yun kung kunin man ang Hellkite. Di supposed to be a fighter. Ang risky lang talaga na kuning Lolita to, although it makes sense against the Kimi tsaka Lunox. So they went for something safer. Very safe na lang. Tams. Nalaki na nila for ONIC PH. Now the draft is already set, ladies and gentlemen. This is gonna be your first match ngayon. Ito yung pinakamadagong part, Grand Finals to. What is gonna be your prediction? I will start with you, Yasu. Prediction with the outcome of the match. Medyo mahirap mag-predict dito. Kasi
Well, I will go for SUNSPARKs dito. Grabe yung inisip mo dun, ah. Hindi, kasi hindi ko matansya in the draft. Pero if SUNSPARKs na ma-pull off nila yung Kimi and Lunox, kasi this hero for me, napaka-needy ng attention. So, I think pwede silang magsama habang nagro-rotate kasi I've seen Lunox and Kimi na magkasama lang. So kung ma-pull off nila yon, makakuha sila ng pick as well as objective, SUNSPARKs, magiging kanila tong game na to. Shinbu. SUNSPARKs hurt sa lahat. Lunox, Kimi, there's a natural user pang counter doon sa Estas kanina ng Necklace of Durage, which is the Kaja. I would vote for SUNSPARKs. Yep, Doggy. I mean, sa akin, kasi pagka nag-pick ka ng Kimi, kailangan ma-secure yung Gusion. But they didn't secure the Gusion, so naka-Gusion ng ONIC. Which is pretty logic naman. Pagdating sa rank game, at least kailangan mo yun. Like, Yeah. so, dito, ONIC ako kasi drafting, I really like the draft ng ONIC, Yeah. like to be honest. So, And by the way, pinagtiling Kimi after Digusyon na. Ako personally, I would believe on Digusyon of Wise. Idol na idol ko si Wise. Walang ka-bias. Idol na idol ko si Wise. So I would go for ONIC. So ONIC, SUNSPARKs, and ONIC for Doggy. That is gonna be your panel prediction. Pero syempre, lalaroin pa rin ng mga players natin yan. And yan, ang ihahatid na kwento sa atin ng mga shoutcasters. Wolf and Battles, kamusta naman dyan? And it's time for the main event! Mga kaibigan, SUNSPARKs versus ONIC, game number 1 ng best of 5 natin. Kami, yung mga magiging unang shoutcasters nyo. My name is Wolf, kasama si Butters. We will be talking about this game number 1. In a very important fashion, sinabi nila ng ating mga panelists na may sariling kontra per team. Yes, nakuha nga yung Kimi and yung Lunox dito, pero may sagot naman. Yung tropa natin sa ONIC PH. Actually, eto na, nakita natin ng SUNSPARKs si Fuzaken, mag-auto lang Kaja Renzo sa off-lane na export JP on the Lunox, Raflesha, Ondis, Akai, at KLVJ. Kimi. Okay. Mukhang may teka lang, nawala yung sa ONIC PH eh, pero easy na tayo dyan. Nagkakaroon tayo ng mga onting invade dito, they're just cutting the waves. Yun lang talaga yung plano ng mga teams dito. Alam ng mga teams kung gaano ka-importante sa bawat isa ang kanilang mga ginagawang rotation. So what they do is, they try to break the rotation ng kalaban nila. In a very interesting manner, ginawa dito yung isang greedy na rotation mula sa SUNSPARKs. I like it a lot. 2-1-2 yung nangyari. Isa lang yung nasa gitna, which is the export. Tapos yung ibang mga cores dito ng SUNSPARKs nag-invade in other parts of the map. Ayaw nilang ma-pressure dito nung Grok Esme or nung Grok Estes plus Dagusion sa mid. So para medyo nag-dodge sila ng konti doon kaya Butters. And at the same time, looking at the crab, nakuha na dito ng SUNSPARKs yung dapat sa ONIC PH. But right now, ONIC PH aiming to go for that bottom crab na kinukuha na nila ngayon and wala na ata magiging sagot dyan yung team ng SUNSPARKs. KLVJ went for the Mage Killer emblem pa rin naman na alam natin na standard na picks na ngayon. But I think someone in the panel mentioned na kailangan mag-early agad makuha yung objectives if you have this Mage Killer kasi mabilis nga siyang mag-fall off into the late game. So far, SUNSPARKs, alam natin na sila yung klase ng team na mag-group up at kukuha ng objectives after objectives and we can expect them to do such thing. ONIC PH is gonna be up to them kung paano nila kukontrahin yung ganong playstyle ng SUNSPARKs. Okay, so right now, Yakno, they're still trying to get their level 4. Kung titignan natin yung XP economy for broad teams dito, KLVJ and Wise is at level 5. May level 4 na din si Regio, may level 4 na si JP. While yung iba sa side ng ONIC, medyo nag-struggle kunin yung kanilang mga ultimates. 5 lang si Wise, halos lahat dito level 3, maliban kay Dilar na pumasok na din sa level 4 rin. There's a little bit of XP advantage kasi sa na makukuha ng SUNSPARKs out of their initial rotation. At dahil dyan, may ticket pa sila papunta dito sa may turtle at makukuha ngayon nito ni Lunox from SUNSPARKs. Medyo may nakita sila. Full with the jump in actually, pero nakatakas yung dalawang members ng ONIC PH as they will get away. Okay. Raflisha, they're just trying to spot out. Ito yung maganda sa SUNSPARKs eh. Sinabi nito ni Doggy nung isang panel niya, magaling sila kumuha ng vision. Hindi sila takot na pumasok sa isang gubat o sa isang brush para sipatin lang kung sino man yung nandun. But right now, we are seeing a duel happen. There's a level 4 versus a level 5. Big na level 5 versus a level 5. And fire missiles will be thrown out. Sinusunog-sunog ng onte. Dilar siya ang talagang mapapaalis doon. That is the matchup between si Export and si Tams. Always natatalo talaga si Tams.
just because of the pure damage nga naman na meron ang isang export. Pero yung top lane, napakabilis na na-push dito ng SUNSPARK. Bottom, pinapressure dito ng Dilar. Already, walang Viraga armor dito. Ngayon, si Reggio kailangan ng tumakbo mula kay Dilar as the Contract Inferno also burned out. Pero kailangan niya mag-ingat dahil nandito na si Wise. Ito na ba ang first blood? Mukhang ito na nga yata. Medyo survive, but there is gonna be the kill. Raflesha though, nag-arrival naman pala. Dumating na dito pero wala pa siyang damage. So say that, napatay pa rin nila. Dito naman sa may batang kita, 3 versus 2 na at ligtas si KVJ. Not for long, dahil tinamaan siya ng Guardian's Barrier. Now JP naman ang target ng ONIC PH. At nakatatlo ang ONIC sa clash na yon. Dikit na dikit ang laban. Ayaw magpalabang ng bawat isa. ONIC PH dito. Getting the best out of that skirmish. Actually, dalawang skirmish yung nangyari. Here comes Raflesia with the stun. Could be it. Last Insanity. Last Insanity! It will take down Dilar! Kumahabol ba sila dito kay Estes? Pero bibitawan na nila as hindi nila alam kung nasaan yung ibang tao sa side ng ONIC PH. Pares tayo ng kill score, Kuya Butters. Pero ang nakikita natin Sparks, dahil meron nga sila nakuwang Torre. ONIC PH, pwede silang magdepensa dito. And actually, kailangan nila magdepensa because yung SUNSPARKs, they will slowly take their advantage out of these turrets. Reggio, on the other hand, just pushing out the lanes. Hindi ganun kabilis mag-push ang isang export. But still, he had enough wave clear. And the Falling Star Moon will be there. JP dito sinusubukan tumakbo. Ginamit pang dash yung kaya Star killing niya. And that is going to be the kill. SUNSPARKs dito. Will they contest the turtle? Ito yung pangalawang turtle if I'm not This mistaken. is the second turtle indeed. At makukuha yata yan ng ONIC PH dahil na-eliminate na nila yung Lunox factor dito. And there's no way for SUNSPARKs to contest that even. So, ONIC PH, definitely nasa kanila na ngayon ang ating kalamangan. Now, this is a best of 5. SUNSPARKs and ONIC, kailangan natin alalahanin na nag-meet pa lang sila in terms of BO3. Oo, ibang factor kasi pag best of 5 series na talaga. Kung sino mas madaming baon na strategy dito, he is the one or that is the team na lalamang kapag dumating tong game na to, pumunta to in the long run. Oh, may Calamity Reaper na ngayon si Gusion, 5 minutes 31 seconds in. On top of the Pillager Axe. Kung meron ka Mystery Shop, hindi ganun kabilis yun considerably. So SUNSPARKs, yung kanilang mid-lane matchup dito kay JP, kahit 2 deaths na si JP, parang medyo nandun pa rin siya. Parang hindi pa siya iwan. Kumbaga, nitong ating kita mo naman, Grief taking 50% damage out of just 2 skills mula dun sa export. Ito na nga, last insanity ginamit, pero 4 versus 1. Ano mga kapatid? May nag-arrival naman pala! Napakagandang ibig mula kay Raflesha. Ligtas pa rin si Wise. Finally will evolve, no, he won. Konting life steal pa daw. Reggio, may armor na siya ulit. Kulang. By the way, sa baba, pumupuga. Grabe naman yun. Yeah, BJ! Grief dito, nakakaiban na. Pangalawang last. Isang last insanity pa. Sobrang panyo na nito. Grabe. Okay, may hatak, may talon, may Falling Star Moon. And they'll get the kill. Finally, pero anong kapalit? But 5 Torre. But still, that is a very worthy sacrifice. Kasi, ang tagal nag-stay ng ONIC PH sa may taas para lang makuha yung kill kay Reggio. At hindi pa nila na-push yung Torre dun sa top lane, by the way. Not realizing na habang nangyayari yung lahat, onto the middle, onto the bot, wala na silang outer turrets. 5 in total na turrets ang nakuha dito ng SUNSPARKs. 3 dun sa specific clash na yon. Isa dun sa may gitna, 2 dun sa may bottom lane. Nakita nyo kung gaano kabilis mag-take na objective si KVJ. And the problem is, napakagaling magdepensa ng isang export. Kung hindi siya man lang ganun kabilis mag-push, sobrang lakas naman niya mag-turret defense. And nakita natin yung arrival dito ni Raflesha, saktong-sakto. Wala man silang napatay. They still kept their turrets intact sa top lane. This is why SUNSPARKs still are on the lead. Alam mo, men, turtle na kuha dito ni yung Gusion. bigayan dito nagkakuhaan nandun sa may gitna Raflesha with Hurricane Dance. 3 JP going 1v1. Iyak dito, masyadong mababa yung buhay. Power of Nature will be there. Oh my goodness, ang heal lang to. Pero si Dilar, masyadong malayo. Wala siyang clinic dito mga kaibigan. JP trying to go in. Order Brilliance. Puzaken. Ring of Order. Nagkabatuhan. One charge will be thrown out. It's Wise! Lalaban na nga dito. May makapatay na nga siya pero mababani siya na siya down. Mula doon sa Falling Star Moon. Kumalik na sa 3. Triple kill na agad para dito sa ating Esmeralda. Pero sasaktan siya mula kay LBJ. Green will fall down. Hindi pa tapos si LBJ. There's the ultimate maximum charge. Pero wala na siya dito transformation. Say that, eto na nga. Nag-region na pati Iacto. Nasasaktan. May hit! Na-touch! Na-touch siya!
Buhay pa ba? Kaya pa ba? Oh my Venus! Oh! So close! Kill BJ! The Prodigy! And here comes Raflesia na nag-arrival doon sa may gitna para mapagdepensa. Again, ginagamit ng SUNSPARKs yung kanilang mga arrival para makapagdepensa. They don't want to give anything to ONIC PH. Holy Crystal, nakuha na ni Wise. So that means may extra damage na yung mga basic attacks niya dito. Last Insanity just to clear the wave. Yun yung ginagawa ni Kenjo dito. But here comes Muzaken. He is trying to get a good angle, sabihin natin, on the Divine Judgment. Pero hindi talaga siya binibigyan nung anggulong yun. The only problem I have with SUNSPARKs is that wala sila nung parang close out ng kills. Wala sila nung parang execution. Yes, meron silang sobrang taas na damage per second or damage over time courtesy of this Kimi as well as the Lunox. Pero wala silang parang Leomord na pang close out or something like yung skills ni Wise ng Gusion, di ba? That's what they need to do. Ang nangyayari kasi dito, kapag wala kang pang patay or wala kang pang execute, nai-heal up lang gamit yung sustain na meron nga naman yung isang Estes. Nagamit na nila dito yung Hurricane Dance nila, and right now, Wild Charge will hit 3 people. Divine Wise Judgment, trying to go for his combo. Creed will go down. At ito na ata ang hinahanap na laban ng SUNSPARKs. They can get this Lord. Kulang lang isa dito yung ONIC PH. And Renzio still has the ultimate, so pwede niyang gamitin ito para makapagdepensa sa may bandang gitna. Well, he still is not committing it, pero nabubugaw niya yung members dito ng ONIC PH. Time and time again, ayokong paulit-ulit ang sinasabi, pero kita-kita nyo naman, ayaw magbigay ng SUNSPARKs ng tore sa kalaban ng ONIC PH. And look at the pressure na binibigay dito ni Renzo sa kalaban niya. Tatlong tao Grabe, yung Lord. kasi-stick niya doon. He's gonna Sa take may this. gitna, Oh! the Lord will be taken. SUNSPARKs dito get their first important objective of the game. Sobrang intense sa ating laban, Butters. Both teams having their own priorities. SUNSPARKs, mas gusto nila dito yung mga tore, yung mga turtle, yung Lord. ONIC PH, priority nila makakuha ng kills dito. Lamang sila ng kills, pero yung SUNSPARKs pa rin yung abante in terms of gold dahil mas lamang nga naman sila sa mga objectives. They know that they scale better kapag dating din ng late game. Hindi katulad ng isang Kimi na naka-mage killer, medyo talaga nag-fall off. Well, hindi medyo, nag-fall off talaga pagdating ng late game. But right now, on the top lane, talagang lahat ng lanes, kung papansinin mo dito, look at the map. Pressure. Lahat ng lanes naka-push out papunta sa side ng ONIC PH. And what SUNSPARKs wants to do right now is to get as much as possible. Mukhang hindi sila makakuha ng inhibitor turret courtesy of that. Just a glowing one para sa ating Kimi. Definitely more damage and more burn. More burn. Tama ka doon, Kuya Wolf. And the Lord will go down. That is still level 1. Hindi din ganun siguro Uy, kalaki tumalon si expectation Yakto. Pero ang ganda naman ng Hurricane Dance doon. May damage na rin mula kay LBJ. But in comes the Estes healing galing. At napatay na nila yung Lunox. Last Insanity kinapit na dito. Pero wala mang fall of damage. Pumutok na nga. Pero yung heal pa rin ni Estes. Sobrang taas. Hindi sila makakuha ng kill. LBJ pa yung mamamatay. Tatlo na. Make that 4. As ONIC PH destroys SUNSPARKs. 4-0. Walang nakuha yung SUNSPARKs doon. That was a good Hurricane Dance na ginawa ni Raflesia. Ang pinaka-problema, hindi kinaya ng damage output ni KLBJ na patayin mag-isa yung Esmeralda. Ang sinasabi kasi natin dito, mataas nga yung damage over time ng SUNSPARKs. Pag hinalapan mo sila, ang kate. Pero wala sila nung pangpatay. Wala silang pang-execute or eliminate. Because of that, yung healing galing dito ni Estes, sulit na sulit. Oy! This time though, magandang punish. There's the shutdown. Nagulat sila doon. And they are still following up the stun connects on Oh My Venus. Pero hindi natutuloy ang SUNSPARKs. Oh My Venus. Cursed Helmet is now available for Raflesia. So any damage dito that is attributed sa Magic, tataas na. Yeah. And at the same time, kung meron kailangan na sabihin natin i-burn na buhay, makukuha din yan doon. Tama yung ginagawa ng SUNSPARKs dito. They're actually getting all of the buffs. The buffs. Exactly. Meron pang buff dito sa may taas. And they think that they really want to deny this against ONIC. Gusion na walang buff ay sobrang lungkot. At speaking of the Gusion, where is he? Nakatakas naman. Gamit ang incandescence. Almost falling. But they are denied. Dinideny lang talaga nila. Yun yung pinaka hinahabol ng SUNSPARKs dito. Yung timing. Timing is everything for a Kimi lineup. ONIC PH on the other hand,
gusto lang talaga nila i-take down yung Kimi para dumating sa point na sobrang tagal natin, hindi sila makapag-push. Mananalo na sila doon from that point. So far, may depensa dun sa may top lane gamit yung export sa may bandang gitna. Mukhang may pinapwersa dito ang ONIC PH. Greed is on the front edge. He comes Wise. Nagpakita. Greed. Honey lang dito. Iakto dun sa may bottom lane to kind of shove the lane up. Wala din gusto talaga mag-commit eh. Kung iisipin mo, takot din sila dito kasi both teams, once may matalunan yung Esmeralda, that is going to be good. Once na may mahuli si Busaken, maganda din yon. So, they really have to be careful and find an opening. Find that certain opening na pwede na lang gamitin sa kalaban nila. Wise going in. Busaken dito, nag-dash in na. Pero nice touch on the one charge, pero in comes the falling star. Pero may ult ko din dito si Raflesha. Wala nga lang naipit doon. Actually, mamamatayan pa dito sa SUNSPARK. In comes the arrival. Ito na si Raflesha, pero napatay na yung Lunox dito. Ito sa last insanity. It's gonna be a kill. Finally, the shutdown on the Gusion. Sasaktan na rin dito mga members ng ONIC PH, pero lamang pa rin sa tao ang SUNSPARKs. There could still be pressure from ONIC PH, especially because yung Thams nandito lang sa gitna. Arrival ginagamit, pero that's weird. Hindi niya na-target yung Torre. Kaya hindi naging invulnerable. That could have been time wasted for the side of ONIC PH. But, ang nangyari, nagsayang ng spell dito. Yung team ng SUNSPARKs. ONIC PH, they're looking very good. Hindi sila dito. Kumbaga, kontrolado nila yung game. You just have to look out for Busaken and Raflesha. Tatandaan natin na kapag ka-behind tong team na to, yun yung dalawang gumagawa. Regio with the last insanity, sumabog, walang tinamaan. And Busaken will just back out. Ginamit na rin ni Regio para makapag-mamba out mula sa kanyang mga kalaban. It's the Beast Killer, I think, mula dito sa ating Gusion. Finally, kinumplete na nga niya yun. And you can really feel right now that ONIC PH still, sila na yung nakakalamang sa ating laban. Ramdam natin ngayon na sila na ngayon nasa advantage. Sila na yung nagko-control ng pace ng ating laro. Pero ito na yung second most important Lord. But there is gonna be the time journey on to Greed. Pero may watch out naman yung tatlo dito. Where's the Falling Star? Hindi pa rin ginagamit. Brilliance as well as the last insanity ginamit na. Pero wala pa rin mapatay mula sa ONIC PH. Tumalo na nga members dito ng ONIC. Napatay nila yung export. Sinunod na rin yung Kaja. Dalawa na ang kanila napatumba. Wise, hinahabol si Raflesha. This could be the third one and it will be JP the bad spot. Nakita na ka dito na slow pa. And mamamatay. Apat ang napatumba. Si naipit! Si BJ naipit! Hindi siya makatakbo! Break armor! Greed! Kung dumating rin dito mga kaibigan, BJ binabakit pa rin si Iakno. Iakno dito umiiyak habang tumatakbo. Pero hinahabol pa rin niya! Pero doon sa may base! Doon sa may base! ONIC PH! They'll secure game number 1. Matapos maghabol ng kills, maghanap ng mga clash, all game long, the pressure is there from ONIC PH. SUNSPARKs, pinrioritize nila yung objectives, but they still lost the team fights dahil laging even up lang yung ating gold just because of the kills that ONIC PH are able to get. And we do know na kapag nagra-run ka ng isang mage killer type of game, you want to finish the game as soon as possible, but that did not happen. Also, Kuya Butters, ulitin ko yung sinabi ko kanina, dahil walang pang-last hit or walang pang-execute like Oathkeeper mula sa isang, like Decimate or Oathkeeper mula sa Leomord, di ba? Wala silang pag-ganun. So yung Estes, sulit na sulit yung heal niya kasi pag nabababa mo yung HP ng kalaban mo, yung si Kimi and Lunox, hindi mo rin pa siya mamatay kasi may heal lang naman mula sa Estes. And at the same time, nakuha din kasi ng ONIC yung plano talaga nila. I-take down yung Kimi. Just delay the Kimi, dumating sa point na wala na siyang gagawin. Kapag wala na siyang magawa, that's the time when you will win. And it's a good delaying tactic. It was a very good delaying tactic. Nakita natin kung paano napatagal ng ONIC PH yung ating laban, and that's where they are most certainly better in terms of team fights. Nakita natin yun. That is just game number 1, Butters. We still have a best of 5 series. 1-0 para sa ONIC PH. This time, ibabalik muna natin sa panel. It's gonna be midnight. Please, take it away. Game 1 pa lang mga kaibigan, nai-stress na ako. Ang gagaling mag-ML. Na alam mo yun, pag napapanood ko, naiiyak na lang ako, bakit ang hina ako mag-ML? Ngayon, marami pa tayong makikita dahil marami pa tayong pwedeng games na mangyari dito. 1-0 pa lang naman yung score, and pwede pa tayo mag-game pa, mind you. This is your panel. My name is Midnight, your panel host for the series. At kasama ko dito, si Baymax and Chantel. Kamusta naman yung game 1, Baymax? Nako, napakainit ng laban. Kitang-kita naman natin, no? Grabe agad yung pinakita nila eh. Both teams, aggressive eh. Una pa lang. Kitang-kita natin yan. Ay, naku, wala na akong masabi. Ang galing, ang galing kasi. Paano? Speechless talaga. Ay,
Hindi, kasi ang galing talaga. No? Same. Kahit yung mga viewers natin dito sa SMX, talagang... Para hindi din... ako naman, nung sa akin, parang pati ako dito sa gilid na pasigaw. Nagsisigaw na nga Kasi tayo parang, dito ito yung nakikita mo nangyayari, pero iba yung nagiging outcome. Kaya, parang mind blown talaga na, oh my God, paano nangyari yung ganon? Tama maging ganun. Alam mo, lahat nga nung nakaupo dito, pwede na sa caster's booth. Lahat tayo nagkakas... Bisibisigaw. Ang galing! Napakalupit! Actually. Pero sa totoo lang, yung performance ng ONIC kanina, sobrang ganda. Even though, nakita nila na nagkakarumble sila. Kasi yung SUNSPARKs, nakakapag-pressure pa rin ng objective eh. They're playing still the Kimi game. And ito yung naging problema na sinabi ng mga casters natin kanina. Hindi kasi talaga nila malabanan yung lineup ng ONIC kasi wala silang panlasit. Do you think this is a drop problem for SUNSPARK? I think this is actually not a drop problem. I think ang nangyari lang dito is na-open lang talaga etong Estes and yung Goshen. So actually ngayon, 11-0 na yung Estes. 100. Wala pang talo, ladies and actually, gentlemen. 11-0 kasi na. di ba nung unang series natin sa upper bracket finals, si Estes, parang pinik na lang siya ng SUNSPARK SUNSPARKs, yes. para hindi magamit, Para hindi magamit. ng ONIC. Eh this time na open nila itong Estes, naramdaman nila kung gaano katindi yung healing powers ni Venus. Yeah, so that's the question that we asked nung pre-draft pa lang. Do you really want to ban out the Kufra and let go of the Estes? Kasi sinabi natin na baka preparation to ng SUNSPARKs, di ba? Baka talagang pinalulusot nila. Kasi may necklace of Torrents naman eh. Pwede mo naman bilhin yung item na yun eh. Hindi naman sobrang mahal ng item na yun para hindi mo gamitin against an Estes. Pero this time, proven and tested, may something sa Estes ng ONIC PH. Ano ba? Ano ba yung meron dito sa hero na to? Siguro hindi siya more on the hero, siguro more on kung sino yung gumagamit. Grabe yung positioning actually yes. ni Oh My Venus. Tapos meron pa nga kung mapapansin nyo, kapag stable na yung hitters niya or yung damagers ng ng ONIC PH, nagpo-focus na siya kay Greed, which is the Grok. Yun na lang yung dinidikitan niya para lahat sila after the clash, buhay pa rin. Yeah, and that's something na minention ni Shinbo kanina na iba yung dinidikitan niya. And lalapitan niya lang si Wise at si Dilar kapag clutch moments na. Yes, kapag kailangan. Exactly. And ito yung factor na sinasabi niya na sa player talaga gumagamit. So may something sa playstyle talaga ni Oh My Venus. That's why na ma-maximize niya yung Estes. And if you're SUNSPARKs, going to the second game, you really want to let go of the hero. I think they need to ban it. If not, sila yung kumuha. gumamit. Kasi, kagaya ng ginawa nila kanina. nagamit naman nila yan eh. Nagamit nila yan and they've proven na kaya rin nilang gamitin. Okay. So I think better kung sila na lang ang humawak. At saka siguro tama yung sinabi kanina ni Midnight and ng mga casters natin na siguro kung iba yung ginamit nila na physical damager instead of the Kimi, siguro naging iba yung outcome for the SUNSPARKs. Kasi parang nakita natin, ang daming low life for the ONIC PH kasi nga lang naging problema yung pinaka-finisher nila which is the Kimi medyo hindi din ganun kagrabe na pang isang blast yung parang burst niya. Siguro kung isipin niyo kung maybe Claude. Kung iba. Kung iba, maybe Claude na physical damager, baka iba. Now, we're talking about MVP naman of the match. That's gonna be Iyaku on that game for ONIC. Nakita naman natin yung 2v1 nila. Kanina kay Kimi, ang gagaling talaga mag-ML. Na-stress ako. Ayaw mamatay! Ganon nila gusto manalo. Yung dalawang hero na kailangan mamatay, ayaw mamatay. Yung Esmeralda at saka Kimi, sila yung nagsuntukan doon sa game na yun. Naghahabulan pa ng dalawang anime. Ayaw talaga magpapigil. Pag tumakbo yung Kimi, hindi makakahabol yung Pag tumakbo yung hindi rin makakahabol yung Kimi. And nakita natin gaano katatag yung Esmeralda ni Iakno rito. Jumping in, jumping out, every single time natatalo yung ONIC PH. Yung mga succeeding team fights na hinahanap nila, it always leads to destruction for for SUNSPARKs. Kasi nga, una sa lahat, hindi na nga nila mapatay yung mga heroes ng ONIC PH. May sustain pa. So si Iakno rito, with the help of Oh My Venus, talagang walang katakot-takot. Wala nang takot talaga. Kasi alam niya Alam niya na pag si Venus yung may hawak ng Estes, I'm going in. Yeah. Hindi ko kailangang matakot. Mayday. Alam kong may bit ako ambulansya sa likod. Tara na agad. Grabe, no? Grabe yung pagbuhat talaga ni Oh My Venus. At saka actually, ang ganda nung parang connection din, na may certain connection dun sa naging galawan ni Wise at saka ni Iakno. Kasi kapag hindi na-finish ng burst ng motion, tsaka papasok si Esmeralda or kaya other way around. May synergy, kumbaga, yung ginagawang playstyle nila dito. And I really like na, sinabi naman ng panel to kanina, na pagdating ng Grand Finals, itong dalawang team na to, wala nang taguan. Lahat ng best hero nila, nilabas na nila.
Actually, I think ngayon siguro kung may tinatago pa sila na binitbit pa nila from Indonesia, I think they plan on letting it go dito sa Grand Finals natin. That is the sound of the second game, mga kaibigan. Draft is already underway. Once again, this is the Grand Finals match between ONIC PH and SUNSPARKs. Now, ONIC PH, they're leading 1-0 against SUNSPARKs' first ban, Esmeralda. So may ibang plano dito. May iba silang plano, Kasi nakita natin kanina, double mage setup ang kanilang Your kunuha. team is For the banned. SUNSPARKs naman, kasi balita ko yung SUNSPARKs, favorite talaga nila yung Hexborg. Or isa talaga sa mga parang Your gusto nila team makuha is ng banning. hero is si Hexborg. So, Hexborg? Si Hexborg. Natagagan yung pangalan ng Hexborg. Sinama ko na hihinga dun sa ano eh. Hexborg. Hexborg, yan. Ngayon, SUNSPARKs, sinabi mo kanina na gusto nila yung export, pero sinabi kasi ni Doggy kanina na kapag first pick team ka, talagang ang taas ng threat mo. So SUNSPARKs, alam nila na pwede mag-export din yung ONIC. So Your tatanggalin na. team Yes, is pero picking. dito nga makikita naman natin yung second ban ng ONIC PH is eto nga, no, si Harith. Naramdaman nila to eh. Oo, Since kanina. Di ba? Kanina. Wala na, Kel Kel. DJ. Di ka na makakapag-harit, Di ka Kel. na makakapag-harit ngayon, parang Kel. Nawa mo, ang tinanggalan na sila. Pero ang sagot naman ng SUNSPARKs para kay Wise, hindi ka makakapag-balir. Oo. Your team But, is picking. Cushion is still open. Yeah, Grok is picked by ONIC PH ngayon. SUNSPARKs, you have the option. Pwede mong kunin yung Estes, pwede mo Kufra. yung Cushion, Yes, pwede rin yung Kufra. Kufra. Maraming opening naman for SUNSPARKs. Now, what do you think is the option here para sa kanila? Pwede sila mag-chow actually. Oh, yes, Chokufra would be a good combination dito. Para if ever yung magiging pick dito ng ONIC PH, pwede pa nila i-counter sa next 2 picks ng SUNSPARKs. Pero for, okay, Cushion agad para Kufra kagad. sa Parang, burst agad your dito team ang gusto is ng picking. SUNSPARKs. Correct me if I'm wrong may talo na ba ang Gusion dito sa playoffs? Meron na? Meron. Meron. Kala ko wala Kasi nakakatakot yun. 100% pick rate, 100% win rate. Kung sino Pinik na makakakuha, no? SUNSPARKs, di ba? So, wala na. Okay, ONIC kakabahan na ako eh. Ngayon, SUNSPARKs, kinuha na nila yung Gusion ni JP dito. ONIC PH, how do you answer this one? Dito for the ONIC PH, kung mapapansin nyo sa kanilang lineup naman, even on the regular season, parang meron silang set of heroes na talagang ginagamit. For Dilar, one would be the Cho, na ang taas din ng percentage and ang ganda na game performance niya. Lalo sa split push, pati pagdating sa team fight. So, I guess for the ONIC PH, they need to secure a fighter siguro or anything na physical. Yes, yan. Thamus. Actually, I was also going to say na Thamus would be good on this lineup. At then, kailangan na nilang i-lock in dito etong Estes kesa maiban pa. So, eto na nga. Eto na naman siya. Oo. Ang sakit. Napahawa ka sa ulo. Ang sakit ng ulo ng SUNSPARKs ngayon, nakuha na naman yung Estes. Even though nakuha na nila yung Kufra Cho na sinasabi nyo kanina, there's still a huge threat na naman. On the side of ONIC PH, Sams and Estes. May titikitan na naman si Omay Venus. Yes. Oh, dito for parang on the burst, ang laki ng pressure na ibibigay sa Gusion Your kasi team is kailangan down. ma-burst niya na agad bago pa ma-activate si Healing Galing. Or else, may hirapan sila. That's definitely something na kailangan tignan ng SUNSPARKs going forward sa second set of rotation ng draft natin. Ngayon, banning phase, sino ba mga tinitignan ng ONIC PH? Kasi again, kailangan may tinitignan ng heroes ng SUNSPARKs. Sino ba yung mga yon for ONIC PH? Siguro pwede pa nila tanggalin dito yung Claude kasi yung Kimi alam natin na hindi na threat sa kanila eh. Yung Claude could be banned dito by the ONIC PH against SUNSPARKs. Yeah, parang yun yung naging sagot kanina ng SGD, di ba? Against the Estes of ONIC PH. If you have the opportunity to jump on the Estes, talagang mapablazing do it mo yun. So that's something that ONIC PH might look to ban out. Pero Akay. Your team is Akay. banning. So, ayaw nila ng grabe mang initiate na type of heroes. Kasi nga naman, si Estes, yes. ayaw nilang as much as possible Maghiwalay. maihiwalay. Yeah. Kasi kapag siya yung nadikitan ng bouncing ball, syempre habang nag-heal siya, uy, wait lang, hindi ako makaalis. Teka lang, Your hindi ako makalakad. No? team is Pero picking. that is actually a very good ban. But sa SUNSPARKs ban, I don't know why, Claude. Because pwede pa actually mag-Granger yung ONIC PH dito. Actually, for Iyakno There you go. kanina. Ayan, yan yung reason. Ayan, okay. Sila So, ang mag-Granger. ang Okay. kuha ng Granger. One So, step ahead. mapipilitan Yes. dito it's either si ONIC PH to go into a Your double team mage is setup picking. Yes. or to get the carry. Yeah, Carry. problem is sila mismo nagban ng double mage, yung Harit and Esmeralda. Both heroes actually played out by these two players, Wise
and Yakto. Ngayon, mapipilitan sila maghanap ng iba pang options. Ano ba? Yung mga Question here for ONIC kung ilalabas nila yung Lilia ni Wise. Oh, it's either Lilia or Lunox eh. Yun na lang yung dalawang viable mage na pwede nilang kunin dito. Manjin Buu, baka naman! Baka with a Naku, sad away face. nyo! Tigil nyo na. Ang dami talaga Nalalawagan na. Ang mahirap kasi, pag pinagsama mo sila, baka magkaroon nga ng suntukan. Oo, baka mawala yung Realme dyan. Baka sila yung ikakas, no? Ayan na, Lunox. Yeah, tulad nga sabi ko sa'yo, Lunox. Lunox, okay. And Bruno is up for ONIC PH. Paano ba? Bruno, wala pa rin talo. Okay, never mind. Okay. Pinalitan? Actually, that's not true. Yung Bruno may may talo. natalo na pala. Oo, I forgot. Yes. Kanina lang. And there you go. Lunox and Carrie will be the last pick here for Si Chuck, ONIC no. PH. Parang ano, Sapno pala to. parang magbibigay ng bendisyon. Yan, pero ayun nga. Nako, Masha ba? Nag-hover kay Masha eh. Daming hinover. Daming laro yun. Isa lang. Yan. Kaja. Last pick for SUNSPARKs now. Ano ba sa tingin nyo yung meron dito sa Kaja pick yung SUNSPARKs? I think they wanted this Kaja to target someone dito. Sino ba possible na i-target niya eh? Pwedeng si Carrie Carrie early part Estes of the game. Actually, for the SUNSPARKs, ano ito eh, sinasabi natin meron mga moments na hindi na pinaprioritize ng ibang team si Kaja. Pero yung tandem kasi dito ng Kaja Kaja Granger. and even the Gushon actually on the early part of the game, yun yung magiging deadly for the SUNSPARKs. Now, after the draft has set. Ang hirap. Ako, personally. Hindi mo pa tinatanong pero ang Oo, hirap. nahihirapan na yung puso mo yun, no? Actually, bago magka-last pick yung dalawa, nag-iisip na ako, kanino ako paano dito? Ako, to be honest, isa lang. Again, Gushon. Yung Gushon ni JP. Kasi ano na eh, established na lahat ng teams dito may mga amazing, incredible Gushon players. Ngayon, SUNSPARKs nakuha kagad nila yung Gushon dito for JP. So I'd have to side with SUNSPARKs. Ikaw ba, Max? I think I'm going for ano rin dito, SUNSPARKs. Even though maka-team ONIC talaga ako. Walang kabias. Wala tayong bias ngayon. Ano tayo ngayon? SUNSPARKs tayo ngayon. SUNSPARKs. Just because marami silang CC to disable the ONIC team. Yeah. Chantel. Same tayo ng thoughts actually. One reason is the Gushon kasi mas madali siya makaka-burst as compared to the Lunox. So lineup-wise, kung na-execute ng play ng tama, sa early stage is for SUNSPARKs. Pero kapag hindi na-execute si Kaja and Gushon, ONIC. Isa lang. Nandadaya ka naman eh. Isa lang. Estes kasi ni Ani. ONIC for Chantel. And ito na nga mga kaibigan, maglalaban ng mga Gushon fanboys at Estes fanboys naman dyan. ONIC versus SUNSPARKs. Game 2, malalaman natin kung sino ba ang mananalo dito for this match. At ayan, ang ihahatid sa atin ng Men in Black combination, Prof B and Rob Luna. Thank you so much, Midnight, and it's been an honor to cast this game number 2 in between the top 2 teams ngayon dito on MPL Season 4, ONIC PH versus SUNSPARK. Prof B, Chief Tanod, ano ang pakiramdam ngayon? Nandito tayo ngayon on the Grand Finals. Sobrang excited. Sobrang excited ko, nagulat ako eh. Ultimo si Bruno, nagkakas na. Oo. Di ba? Iba lang ang kulay. Iba Kung lang. kanina, yung panel, si Rob Luna yun. Ito, si Lunatico na ngayon. Yun! Class S na tayo lahat, guys. Oo. Dito Let's do natin this. mararamdaman yung kung gaano nga talaga kagutom ang bawat isa. Pero yun na nga mga kaibigan, magsisimula na rito. Game number 2. Dito, laban ONIC PH versus SUNSPARK. Welcome to the land of Dawn. Dito, ang Grak natin, si Greed. Tamos on the Dilar. Carry natin na medyo nawala pero most likely that's gonna be Iyakto. Pero yun na nga, the triple lane setup natin dito, Prof B. Eto, tamang laning phase. Kung titignan mo naman, walang ganun ka-agresibo for both sides na usual natin nakikita coming from the side of SUNSPARKs. Having this position from ONIC, tingnan mo naman, kinakapitalize nila dito the rotation. Nag-iba sila from the previous game na kanina that's a 2-2-1. Now, eto, ang aga napitas na kanilang ibon dito. Medyo nagkakantansya dito. Flickerin! KLBJ! Masyado siya mainit dito. Nakuha si Oh My Venus! Yun na nga dito, patay dito si Oh My Venus pero hindi pa humihinto ang labanan. Gusto pa rin nilang i-deny dito ang back dito ng mga SUNSPARK. Kaya nakuha na rito ng ONIC PH. That's gonna be a 1-for-1 exchange and I think that might be favoring ONIC PH. Favoring ONIC PH yan sa 2 minutes back for the side ng ONIC. Gusto ko yung rotation nila dito. Medyo small space na bigay lang kay Rencho pero hindi siya ganun ka-effective as of now. And ito, isang river crab man, makakukuha pa ata dito. Tamang zone out lang. Look at this. Si Wise mismo ang nagsusone out right after bukas-bukasan ng dealer. Pipitasan na.
kumbaga, patubuhin mo muna, pre. Ako na lang pipitas ang prutas. Yes, exactly. Why is the reason? It's because gusto nila kagad mag-level 4 yung Lunox. They want Wise to get online as fast as possible. Eto, dapat for the first 5 minutes dito lumabas yung JP na kinakatakutan using the Gusion, knowing the position, yung kanyang mga pagpipitas dito para somehow magkaroon sila ng higher chance compare sa ONIC. Ang sa ONIC dito is bantayan lang nila si Eacto, pero ito, hold that thought guys, medyo pusakin, out of position ka na naman every single na pagkakataon bibigyan mong ONIC, ikakapitalize nila against SUNSPARKs. Like speaking of capitalization nga dito, they would want to take one of the best objective on the first 2 minutes of the game, which is uncontested dito na pagong. Alam nila na medyo tagilid ang vapor nila kung sakaling pipilitin. Twice na nilang tinry makipag-clash somehow pick off, medyo sinasama sila dito. Ang problema, wala pang level 4 si Pusakin mismo. Yes, which is kailangan na niya maging aggressive. Like right after niya mag-level up, pumik off na siya ng pumik off at of course, it's either iyak na ang kunin niya or pag na-miss position dito si Oh My Venus. Exactly. And also dito, speaking of Oh My Venus, the way he actually plays dito the Estes is not the hero itself eh. It's how he actually foresee the map. Kasi whenever Oh My Venus is using the Estes, kita niya yung buong mapa. Kumbaga kung si Rafaela, healing for everyone, siya dito protecting everyone. Eyes for everyone. Basang-basa niya, mas madali nakakita si Oh My Venus every time hawak nga niya mismo si Estes, which is hindi binibigyan somehow ng konting respeto ng SUNSPARK. Sabi nila, kaya naman namin i-counter to. Tamang galawan lang, tamang itemization lang. Look at this. This is the second back para sa side neto. Medyo tumalong dito. Nahuli na dito si Grax. Sino pa susunod? Tamang baby bouncy ball! Pero yun na nga dito, Raflisha, may didikit sa pader pero siya naman yung namatay. Si Dilar Pusakin! dito, hahabol pa sa likod. Pusakin, tumakbo ka na. Dahil ikaw na ngayon ang susunod. That's gonna be a 2-for-1 exchange. Probably 2-for-none. Dahil dito, ONIC PH, unting lumalamang dito sa laban natin on game number 2. Dapat pansinin na ng SUNSPARK dito, Rob, yung every respawn ng blue sa right side map ng ating SUNSPARKs, pinupuntahan ni Grid. Yes. That's a calling na sabi na hindi na natin ibibigay Renzo! blue back dito. Renzo, medyo pulado dito. Ayan, counter initiate. Coming from JP! Pinasabog ang OTAP sa mga upwards ng ONIC. Pero dito sa may bandang bottom lane, KLBJ mag-isa lang siya dito. Pinipilit na dito ng duo ni Oh My Venus and Iacto to get this tower onto the bottom side. Napapansin ko, iniipit nila every lane, lalo na yung side ni KLBJ. Kita mo naman, talaga naka-steady lang itong dalawang to. Alagaan lang natin itong bottom lane. Once na nawala si Kiel, pwede natin i-call shot yung top lane. Napakaganda ng pinapakita ng ONIC to balance their laning phase right now. Yes, to be honest with you, SUNSPARK, hindi pa naman sila dito nawawala. May mga hero sila that slowly scales down there as well. Even Renzo, kahit he's actually with a 0-1-1 KDA, kayang-kayang humabol. And also JP using this, pero dito makukuha na. Speaking of that, Renzo took down to turtle. Tetsunata just to disengage. May madidikit. Dealer dito, napapaligiran. Raflisha, hahabol dito ang mga ONIC. Mamamatay na dito si Raflisha. Meron pa nga yata susunod. Susunod pa ba? Disengage siya muna. Nakakuha ang isa sa miyembro mismo ng SUNSPARK while KLBJ doing his job. Sabi niya, sige, sa inyo na muna ang top. Susunod ako guys. On the way na ako. Tamang basag lang para lang man lang pumantay dahil binasaga rin tayo. A good itemization. Look at JP getting an early necklace of Durance. Yes, anticipation for the healing of Oh My Venus. That's a very good items coming from JP. Kumbaga, dun niya nire-respeto. Not banning the hero is just trying to make something dun sa hero na yon. Like yun nga, necklace of Durance. Pero to, hold that thought. Meron na ditong Tetsunata na ibabato dito si Renzo. Eto na, tamang tansya naman. And again, kita mo KLBJ, steady lang siya sa objective niya. Ang nakakatakot lang dito, look at Iacton. Paano siya pumusisyon dito, pero ito, Order of Brilliance! naman dito, Pusakin, flicker out, baby bouncing ball si Raflisha. Medyo nakakatansya, Pusakin will go down. Sino pa susunod? Power of Nature dodge coming from Renzo. Yun na nga dito, pero mukhang yung tier 1 turret sa gitna, mababasag na dito ng mga ONIC. Sunod-sunod na yung delubyo na binibigay nila dito sa SUNSPARK. Kaya pa nga yatang mag-deny ng blue buff. Another blue buff wants to be denied, pero tatlo! Ang niyangan ni Raflisha, hindi sapat. Ang damage dito, look at this Power of Nature. JP! Dito. Double kill! JP! Medyo sumabog tayo doon. Misposition na naman. Kill after kill after kill ang pinapakita ng ONIC. Pinapakita lang dito ni Oh My Venus kung ano nga yung corona na pinakita niya sa atin kanina. And look at here, Dilar, mag-isa siya sa bottom lane. He's getting all the farm he needs. 9-4 ang score natin as of 6 minutes of the game.
3,000 na ang gold lead dito ng ONIC PH. Ganong kakumpiyansa ngayon ng ONIC na medyo umangat. Lukat, iyak na yung position niya. Talagang forward lang siya ng forward with regards the farm. As long as meron siyang kadikit. And eto, medyo nag-switch siya. Kanina ang inaalagaan ni Oh My Venus dito. Oh, sabi niya, namimiss na daw niya. Namimiss niya yung carry. Kala ko babalik siya para dito kay Wise eh. And this is the third turtle of the game. And mukhang mapupunta na naman ito sa ONIC PH. Yes, yun na nga mga kaibigan. Looks like ONIC PH is controlling the map right now for SUNSPARK. What is it ka? Tingin mo, Propi, ano pa ba yung pwede nila dito? Pero hold that thought. Dilar, mapipick up siya dito ni JPN. Yun na nga siguro, yung isa sa mga bagay para makabalik dito ang SUNSPARK. Kailangan lang talaga makuha nila yung dapat kuhanin. And a killing spree. Medyo nagiging pataba sa lupa ang ating ibon dito, mga sir. Look at the border hill coming from Oh My Venus. Tamang link, this one up lang. Ang hirap ng position ngayon, lalo yung cushion mo. Gusto mo, alam mo, kaya mo patayin eh. Ang problema, kaya mo bang makalabas right after mong bitawan Raflisha! dito. Raflisha, baby bouncing ball. Umatan siya lang kung kaya mo lang and they call to disengage. Yes, yun na nga mga kaibigan. Looks like ONIC PH have a good grasp dito on the game number 2. Pero 4,000 gold din, ito pwede itong bumaliktad anytime, to be honest, Prof P. Fusaken just need to find the right target, which is most likely it's gonna be Oh My Venus or Iyaknu. Kaso nga lang, how they actually position themselves on the map is what it makes harder for Fusaken to get the pick of they need. Yun nga sinasabi, kailangan makukuha ng magandang pick off. Pero paano ka papasok kung mismong nasa harap mo? Eto, si Otabs na si Grit, tamang flicker out lang dito si KLPJ. Oh, sakit! Eto na, hinatak na mga sir. Ngayon lumarating dito, arrival, medyo pulado din si Raflisha. Tamang, Retsunata, wala tayong nakikitang sagot dito for the side of SUNSPARK. Inuunti-unti na sila dito. Inuunti-unti na sila dito ng ONIC PH. Yes, that's correct nga talaga. Pero 1-for-1 exchange pa rin naman dito. Pero sumusubok dito. Mamamatay dito yung show. Mukhang si Fusaken alanganin. Binangga yung pader ng ulo dito ni Green. Fusaken nilagay pa yung pader. Double kill na rito si Birthday Boy. Si Iyakno naman nagbabasag lang sa taas. Ito yung team na galing qualifiers. Ito yung team na gusto patunayan na kayang sumabay sa professional league. ONIC PH taking what it takes to be on game number 2. Ito yung mga bagong mga team na nansesesante ng mga pro na galing sa previous season. Look at this, level 1 Lord na kinukuha dito ng ONIC PH, and I don't think so kaya i-contest to ng SUNSPARKs. Kailangan pag-usapan to ng SUNSPARK on how they somehow i-capitalize nila dito si Fusaken, yes. Fusaken mismo. Wala akong makita magandang huli. Kung meron man, like once, twice, pero yung mismong core hero na sama makakapagpabaliktad ng larong ito, wala pa ako gano'n nakikita. Yes, actually, Grid is doing a great job. Whenever na nakakahatak si Fusaken, laging siya yung nasa harap, which is making it hard for such Akaja na manghuli. Minsan kasi there's a possibility na malagay mo yung Divine Judgment mo mismo doon sa Grak. Sa Grak na yes. Habang hindi siya, naka-power of nature, then yung passive niya, automatic, cancelled out ang Divine Judgment. Medyo mahirap nga ang position dito ni Fusaken, which is ang gameplay nila is hulihin yung pinaka-squishy support o yung core hero na pwedeng i-burst ng isang mabilisan dito gamit ang kanilang cushion. Yes, so looks it here mga kaibigan. As of 10 minutes into the game, Lord level 1 pa lang naman. Kayang-kaya pa rin naman baliktar rin ito ng SUNSPARK. This gonna be an uphill battle para sa kanila. They need to find the right positioning, the right target, at the same time, lahat-lahat kailangan tumama, lalo na sa laban na to! Medyo pumiligay rin, nagsayang sila doon. Conceal, nagamit, flicker, nagamit. Medyo alam to ng ONIC PH. Abante ang Lord sa top lane, pero gusto nilang gawin to mga sir. Gamit from ONIC PH. Masakit ang inaabot dito ng buong SUNSPARK. Nawawalan na kayo ng spark mga sir. Tamang push na naman dito. Babasagin na nila! Babasagin na nila and ONIC PH gets game 2. What a match! It might be somehow one-sided on the side of ONIC PH, but this is the team na never pang nanalo sa SUNSPARK in a series of battle. This might be their chance. Sabi nga nila, this is the rematch of the Titans. Rematch of the Titans. Redeem time para sa ONIC PH. Ang problema dito, 1 game away na lang. Yes. Ang ONIC PH
mas makakadagdag to ng pressure sa team na SUNSPARK. Yes, ito pa ang ano dyan, Prof. B. ONIC PH is one of the teams na especially pagka sila yung nasa upper hand, they have the momentum. Mas mahirap sila lalong talunon compare sa pag naunahan sila on game number 1. Pero yun na nga, mga kaibigan, that has to unfold. Game number 2 natin has already been done. Okay. And naisip ko dito, gusto ko yung style na pinakita ng ONIC na tanggalan ng galaw si Fusakin. Oo, Napansin totoo. mo, hindi si Fusakin yung usual nakikita natin kanina. Most of the time, we always see Fusakin as an X-Factor. Katulad kung paano nila tinalo on regular season yung ONIC, the way na nag-hurricane dance siya sa tatlo, napaka-memorable. History na yon itself, na doon sila nanalo. Ito yung mga bagay na hindi natin nakikita dito onto the grand finals, na supposedly, mas dapat nating makita. And with regards JP, we cannot question yung performance ni JP. It's all good in the hood nga eh. Yes. Ang problema, mas nakapitalize lang dito ni ONIC si Grid using the crack. Sabi, akin, alam nilang kukuha to ng cushion. That's a good bait. Kapalit na ito, nauna kasi nakuha yung crack eh. Yes. Yun ang pinaka-problema ni JP, na gusto niyang pang-pick off ng pang-pick off. Hindi lang niya makita yung pinakalikod eh. Sabi niya, naiispatan niya, pero kapalit nun is siya din. And with regards sa Kaja, tingin ko, hindi gana eh. Hindi gana sa lineup nila kanina na for isolation play. Like, naging tahimik din sa linya si Kel BJ. Totoo yan, Sinakal nila si Kel BJ dun sa offlane. Binalik nila yung dating gawain lang ni Kel BJ, which is hindi siya naging gana. Na humahanap ako sana ng mga naliligaw and pick off or isolation play coming from Kel BJ using the way of the dragon. Pero wala, medyo tahimik rin si Kel BJ that time. Yes, to be honest with you, Prof. B, this might be the time. This might be the last game dito ng SUNSPARK, and they might as well respect the Estes that never pang natalo dito on the hands of Oh My Venus. Yun nga, hindi ko rin maisip kung bakit hindi nila tinatanggalan ng hero or somehow that specific hero lang talaga. Estes against Sobrang laki ng impact Oo. talaga ng Estes ni Oh My Venus. Kailangan respetuhin mo na yun. Pinakita na several times eh. Hindi mo na pwede i-question yun. Nandun na yun eh. Given eh. Meron tayong kakayahan, iban. Bakit pa natin ibibigay? Kung hindi naman natin ipipick, iban na lang natin. Yes. Kumbaga, you're just giving Venus a hard time since siya nga kasi yung shot caller ng team. Yan. Diba, kumbaga, siya yung make or break ng team eh. Kumbaga, Exactly. having the Estes itself, ang dami niyang nagagawa. Ang dami niyang na-foresee. Just healing everyone sa tabi niya. Yun ang sinasabi natin. Eto guys, panoorin nyo. Look at the rotation of ONIC PH and yung position dito mismo ni Kel BJ sa every time. Ayun, naiipit lang siya dyan. Every time niya, aalis lang siya dyan. Then still, babalik siya the same lane dito. Now, unti-unti lang sila sinasakal ng ONIC PH na wala na silang sagot against... Tsaka tinatauhan din talaga siya ni Dilar. I mean, silang, talagang one-on-one ang banat talaga kay VJ and Dilar onto the bottom lane. Pero yun na nga mga kaibigan, this is the highlight of game number 2. One game away, ONIC PH, which is, to be honest, it's kind of surprising. Kasi kung tatanungin mo, to be honest with all people, lagi 3-1, 3-2 in favor of SUNSPARK. Pero ito, pinaliktad. Mga kaibigan, you are actually seeing right now the MVP of our match, none other than the birthday boy himself. Para birthday na, happy pa. If ever na mag-champion ng ONIC, look at the stats of Wise having the 6-0-7, a perfect KDA record from the previous game. Yes. So that's so much for it, mga kaibigan. Kami ang naging caster nyo for that game. Yes. Kami ang naging caster nyo for that game. My name is Rob Luna. At ako po pala si Prof B. And magbe-break muna kami. And we will be seeing you after this break.
Oh My Venus at ang ONIC PH? Yan ang tanong na sasagutin natin as we are currently on the third game of the Grand Finals. Welcome back to MPL Season 4. This is your panel. My name is Midnight, your panel host. At kasama ko dito ang mga nagagawa puwang bad boys natin, Wolf, Butters, and Doggy. Kamusta naman? Game 3 na tayo, gentlemen. This was, hindi talaga in-expect. I really thought that this will be like a very close match na 1-1 agad. It was very close to game number 1, but it seems like ONIC PH, they have broken SUNSPARK. Ibig sabihin parang yung nadurog nila yung puso. Parang nakita mo yung game number 2, parang lost yung SUNSPARKs. Yep, nawala yung spark, kumbaga. Exactly. SUNSPARK. Butters. Ayun nga, kung iisipin natin, di ba, sa SUNSPARK, na nakuha na nila yung comfort pick nila like Gusion, but then Venus, they are super consistent now. They took a win. Sa tingin ko, parang doon nag-elevate lahat eh. Parang, kaya pala natin, di ba? Yeah. So why not discontinue this momentum and break their wheel para ma-overcome natin. Now they're on a 2-0. Sana lang! Sana lang, boys. Butters, doon ka kanina. Doon nga sa pinakita ng SUNSPARKs kanina, yun yung comfort playstyle nila. And that is very alarming if you're part of the SUNSPARKs crew na tinatalo kayo ng ONIC sa sarili niyong laro. Yeah, comfort versus comfort na kasi. Nakita natin ONIC, ginamit ng SS. Pero ayun na! Narinig ko Nag-ring na ang bell, mga kaibigan. And ito na ang laban. Again, this is the third game. The match between SUNSPARKs versus ONIC PH. Estes ban for SUNSPARKs! Finally, sabi dito ng SUNSPARKs, ibaba na namin, masyado na kayong komportable dito. ONIC PH, what they did in the past 2 games was just to play their own game. And SUNSPARKs, kahit pa nalalaro nila, napipili nila yung mga gusto nilang heroes, di pa rin, para kanila lang puro mga gusto lang nilang gamitin. Hindi yung mag-work siya para makapanalo. Oh, that's very scary. Yeah, I mean, sa Estes ban, either or naman, kasi since SUNSPARK yung first pick, either or makukuha din nila yung priority pick. Mas maganda pick, like we said, first pick is super advantageous pagdating dito. So, kahit bilan nila yung SS, makakuha sila maganda like X-board, nandun na X-board, you name it. So, pwede lang kunin yan. There you go. The first pick will be in X-board. Now sa ONIC, it will be a whole new another setup since wala na SS. In ONIC PH, walang question. Insta-pick, Kufra, and Rock. Again, sinabi mo kanina, Kuya Wolf, comfort lang kung ano lang yung gusto nilang laruin. And right now, this isn't their comfort pick or comfort playstyle for ONIC PH. They seldomly run the 2-tank setup kasi ang gustong-gusto talaga ginagawa ng ONIC PH is may support sila lagi. Yeah, of course. Yung Rafaela din, yung may Venus. But I think ang mindset nila dito for the first 2 picks is, number 1 ay laruin yung mga favorite pa rin na taxa. Kung wala makuwang healer dito si Oh My Venus, kukunin niya agad yung Kufra. I think 99% of the time na nangyayari yun, Kufra lagi ang ipipila. Second is, gusto nilang tanggalin yung mga comfort din naman na tax for SUNSPARKs. Napakaganda na kinuha nila ditong the Grok and the balls to the wall combo. Yan. The Grok and the Kufra connection. Kasi nauubusan ngayon ng playmakers yung SUNSPARKs. Now, redemption arc naman for SUNSPARKs. Gusion and Cho, it's gonna be back. JP once again and Raflisha on both heroes. I mean, para sa akin dito, SUNSPARK, they have it all. Like, nakuha na nila lahat ng gusto nila. Since wala na yung Estes, wala na problema. Nung nakita nga natin nung before this finals, yung game nila before, kalaban din nila yung ONIC, kinukuha kagad nila yung Estes, which is naka-counterpick kagad para kay Venus. Nakita natin, di na sila comfortable dun sa stage na yun. Doon nakakuha ng win si SUNSPARK. So, they took that. Sa game 1, game 2, maybe sabi nila, you know, it's mistake, napabayaan natin, sige, nabigay na natin. On game 3, hindi na natin pwedeng gawin yung pagkakamali na yun kasi pag ginawa natin, isa bye-bye na. Yeah. Alam mo, Kuya Doggy, sabi mo isa bye-bye, pero mukhang ayaw mag-goodbye ng SUNSPARKs, Kimi and Gusion on the same lineup. Feeling ko, prepared pa rin yung ONIC page dito. You know the way they picked yung Granger agad ng SUNSPARKs? Kasi ayaw nilang ibigay yon sa kalaban. Also, it's their heads-up pick. Ibig sabihin ito yung pinik nila knowing na magkikimi din yung kanilang kalaban. I think yung ONIC PH, nung nakita ko sila buong group stage nga natin ng MPL Season 4, lagi nilang sagot sa Kimi ay yung Granger. Yep, it's one of the few marksmen na talagang medyo pabor yung laban kasi yung scaling medyo okay lang din. And at the same time, ito talaga yung paborito ni Iakno against any team. So no, like Iakno, balik tayo sa konting pass. Iakno, pagkatapat niya si Toshi, lagi nakukuha niya yung Granger. Yeah. Hindi na siya nagkuklod. Like, magaling si Iakno mag-klod, don't get me wrong.
But right now, Yakno, he loves Granger and he do really good on Yep. Alam mo, may mga napailang dito. Kuya Wolf, bakit kayo napailang ni Kuya No, Batters? Guinevere is the perfect answer dito. Magandang sagot sa isang Kimi, definitely. Kahit sa lane, lalo na pag nag-side lane yung Kimi, napakalakas ng isang Guinevere sa kanya. And also, it's decent versus the Gusion. At actually, technically, maganda siya laban sa isang export kasi never siya mahahabol ni export. Yeah, so at this point, medyo pabor na yung laban sa ONIC kasi the draft is an advantage for them. Even though may Kimi and Gusion yung kabilang lineup, nasagot naman ng Guinevere. Now, ito na naman tayo, last part of the panel predictions. Ako, sisimulan ko na, I believe na sisikat pa rin ng araw para sa SUNSPARK. So, Gusion ni JP and Kimi, SUNSPARKs ako, Wolf. I think kung titingnan natin yung draft dito, masasabi mong ano talaga eh. Egul. I'm gonna have to side with ONIC on this one. Kung tatanungin mo saan ako maglalaro, ONIC, mas madaling execute ang kanilang Sa lineup. ONIC maglalaro si Kuya Wolf. Kuya Batters, saan ka maglalaro? As much as gusto ko sabihin na ONIC PH na to, I still want that Game 3, Game 4, Game 5. Yep. I'm gonna go for SUNSPARK. Iniwan natin esports. Yun lang. I mean, gustong-gusto ko yung Guinevere pick. To be honest, but it's a high risk. Kasi pwedeng hindi ma-execute na maayos. Hindi nila ma-execute, talo sila. And then, SUNSPARK wag na win this game. So, dahil doon, at saka gusto ko pang magka-game, mas madaming game. SUNSPARK! 3-1 split ang ating panel, mga kaibigan. Either way, mag-champion man ang ONIC or mag-game 4, matutuwa ang audience natin. And I'm pretty sure masaya din ang casters natin. Prof B and Rob Luna, kamusta naman dyan? Huh? Mukhang wala si Bruno at si Aiza. Kinain niya. Balik muna tayo dito. Naka-conceal. Naka-shadow mask. Naka-shadow Bumili mask ata ng shadow mask. And most likely may pag-uusapan. Teka lang, wait lang. Entry na, nasan yung character mo? Ano yan? Walang tao doon, oh. Wala talaga. Tanging. Ay, naku ka. Talent manager ka. Ikaw may trabaho nito. Saan tayo kukuha ng character niya? Ay, ikaw, caster. Don Sinbu, ikaw na yung caster, game 3. Walang caster? Finals, ikaw na nga, ikaw na yung caster. Ay, naku ka. Ayan, may first pick Laila ka na. Isa pa. Ay, naku. Saan ka maghihimala ngayon? Ay, naku ka. Boss, wala ka, master? Ikaw yung caster. Ayan na, yan, game 3 na, wala na. Ay, naku. Kaibigan! Ako si Shinbu with a 1 for a 9! At ako naman si Manjin! At kami, ang Manjin Po Tandem! Nagbabalik dito para sa Game 3 of the Grand Finals ng MPL Season 4. Mga tol, 2-0 na in favor of ONIC Esports versus SUNSPARK on the verge of determining the newest champion ng MPL. Ito na lang, paring Shinbu. Ito ba ang first time na makakakita tayo ng 3-0 para sa ating laruan? Wala nang intro. Launch attack! Let's go into the Celestial Paras, paring Shin. Game number 3. Ladies and gentlemen, itong taon ng 2019 ay taon ng comeback. At makakita tayo ng isa sa mga pinakamala-impactong comeback sa MPL. Ilang beses na talo ang ONIC PH against SUNSPARK at ngayon 2-0 sila. For the first time nung regular season na 2-0 nila, kanina na 2-1. Ngayon sabi ng ONIC PH dito, nasa amin ang momentum nang galing kami sa lower bracket. It's time for revenge. Nawala ata sa hulog bigla sina paring KLBJ. Ikaw din nawala ka sa hulog. Hinabol mo yung pulang araw doon. Oo nga, hinabol ng pulang araw eh. Ngayon, titignan natin, ladies and gentlemen, both of the teams securing the blue. Iba ang Game 3, Kuya Shinbu, at iba din yung momentum na nakukuha mo from Game 1. Nakita natin yung kanina, grabe, that was an intense game, pero one-sided yung Game number 2. Pero bago natin pag-usapan yan, nagkakaroon ng bakbakan dito. At ibang-ibang mga kwento natin. Ngayon, tumayo natin baka si Venus doon. Pumasok agad yung cushion. At kulang pa rin yung tira doon na paring cushion natin. Sumakto pa yung Firaga Armor, nakakaunti dito para kay Oh My Venus, ladies and gentlemen. Meanwhile, Renzo, pinipilit pa rin. Ay, nako po. That is not good. That is their first attempt on shutting down Venus.
Alam natin na binan yung Estes ni Venus. Tapos ngayon, hindi pa nila napatay kagad yung Rafaela. JP again! JP pumapasok dito, goes to Thunder, mamatay dito, ladies and gentlemen, No! pero papasukan nila si paring Grid. Sabi ng SUNSPARK dito, teka lang ha, hindi pa tapos ang gera, paring Chief. Oo nga mga kaibigan. Meron pa kaming Lee. Kami Pero mga SUNSPARks. may onting lipa, May may onting mga- lipa. Oo. By the way, nagkamali pala ako kanina, may Venus pala ang Cupra dito. Again, sumakto pa yung shield, yung bouncing ball para mabuhay siya. This is very interesting dahil nagkaroon na ng switch para sa side ng SUNSPARKs. Paring Shin, Renjo going into the mid lane. Medyo nagpaplano sila dito, getting all the levels kasi medyo na-delay sila. 2 minutes na, level 3 pa rin ang karamihan. At sa tinagal-tagal ng Mobile Legends ng ating MPL Season 4, kayo lang tayo nakakita ng SUNSPARKs, they're playing from behind. Renzo here, dueling up with my Venus, pero dumating din yung mga membro ng may Tidorus, JP and Rafflesia. Just hiding in this brush, keeping their distance. So far, mapapansin mo, hindi na ngayon ganun ka-agresibo mga players natin, pero... Speaking of agresibo, may tinulak dito si paring Dealer. Grabe naman yung tulak doon, pero medyo bitin. Yung damage output, pero sabi ng KLBJ dito, energy transformation. Samahan mo pa ng rocket, pero buhay pa din. Habang kapit si paring Dealer At dito. pangalawang beses na yan, mga kaibigan, dito sa may pinakababa. Kulang si ladies and gentlemen, kanina yung kill din, hindi na kompleto kay may Venus doon naman tayo sa may pinakataas. Iakno, anong binabaril mo dyan, kaibigan? Bigat Renzo here, nagumulong naman. Kapalit dito kay may Venus, pero may Venus getting torch, walang damage sa may Venus. The fire is burning on the dance floor para kay Renzo dito, ladies and gentlemen. Meanwhile, the Kimi and the Akai pushing in the bottom tier tower. This is very different para dito sa SUNSPARKs. Usually nakakita tayo ng Kimi na talagang push lang ng push, pero ngayon sumasama sa bakbakan. At bumawi ang SUNSPARKs ngayon. Rafflesia naman matras doon. Green na naghahabol, talagang greedy talaga, pero hindi niya na makakakuha ng puna. Wise here, gonna pin down by Pusakit. Tumalik si Full Wise. Babala kay Kiel, pero Kiel naka-redirect. Nag-iwan, special migration palayo. Ang ganda ng basa dito ng SUNSPARKs. Alam nila na maghahanap dito si paring Wise ng way to farm. Again, he has the Mystic shop, paring Shinbu. Mamaya sasama na yan in a while. Level 6 siya dito. Siya ang kailangan dito ng ONIC para makakuha sila ng mga magandang kills. Si paring Granger dito, papunta pa lang siya ng kanyang Raptors machete. So medyo tagilid pa yung kanyang vapor. Pero in a while, pwede rin naman siya sumama. Pero di pa rin biro ang pinangahawakan. Siyempre, gold dito ni KLBJ. Nakatayo siya na 2.2k. And again, on that Wise, baka hindi makatulong sa kanya kaagad. Yung Mystic Shop dito, because the Mystic Shop is not a combat-oriented talent. Diba? Totoo. Kumbaga, ano yan, pang-scaling yan. Paano kung hindi makafarm yan? Paano kung hindi pumasok sa plano ngayon yung ONIC? Ang tawag dyan, tipid tips, paring Shinbu. Tamang tipid tips muna. Pero speaking of tipid tips, nakuha niya ang crab dito. Mukhang nakokontrol ng SUNSPARKs yung ating laro. Mukhang nagpipay off yung Kimi nila. And again, mind you, KLBJ, kakaiba mag-Kimi to ha. Kitang-kita natin kanina yung one-on-one niya sa dalawa. Yung wax in, wax out. Talagang tangent no? Oo, tangent line. Ang daming angle. Tsaka kakaiba yun. Mahirap makag-Kimi na kumukuha ka ng kill ng in-out. Yeah, yapi. Napang-consistent kanina talaga ni Kel on that Kimi. Pero tingnan natin dito si Renzo. Tanggal ang armor dito. Atras ngayon. Tila doon. Dumating si JP. Going for the cut here. Nakita niya si Wise. Nahihira. Tago muna sila. Papasok sila dito, JP. Ito na ata yung kanyang retribution sa paggamit niya ng Gusion. Pare Koy, ayun na. Nilalabas niya na. Sabi, marunong din ako. Nag-i-sparks ang Sunbo. Aba, meron pang emote na ginawa dito ngayon si paring JP para lang mabawi ang kanilang posture dito sa laro. Talagang kailangan mabawi na to ng SUNSPARKs because they cannot afford to lose this game. Ang nagiging iba dito, paring Shinbu, yung ONIC PH, they are running the 4-man rotation kanina pa ng early game ng game 1 na number 2. But because of the Firaga armor na meron si paring Renjo kanina sa top lane and with the help of the Cho, medyo nawala ng healing galing mechanics. Yung ONIC, sila pa yung nadadali sa shields. Sila pa yung na-outplay nung shields. Totoo yan. So, Estes nga lang ba ang kailangan mawala para sa ONIC PH? Baka yun talaga ang sagot, paring Manjing, kasi may kasabihan nga Pag ikaw nagkasugat, minsan hindi enough yung benda-benda lang. Hindi. Kupra dyan. Diba? Nung inalis yung tunay na nagpapagaling dito sa ONIC PH, ngayon may momentum yung SUNSPARKs. Merong Hurricane Dancers na magaganap dito. Energy transformation, finishing off. One hero dito para sa ONIC PH. Last Insanity, sabay meron pa mga flamethrower na magaganap. Ayun na yung Magic Drop. Ayun na din yung Violet Requiem. At nakabawi ng bahagya ang ONIC PH. At ang hassle doon ay nakakuha ngayon si paring Wise. That is still getting him closer and closer, especially with the utilization dito ng kanyang mystery shop. So, let's look at that. Very close actually on that Calamity Reaper kahit papano. Pero it is cannot be denied. The late na rin yung Calamity Reaper dito. Yes, pero again, kapag umabot tayo ng late game, one good Magic Drop sa isang Kimi, tagilid ang vapor niya. Paring Shinbu, mababa lang yung HP ng Kimi dito. So,
KLBJ needs all the help that he can get. Pwedeng katabi niya yung si Raplesha dito para sipain palayo si paring Wise kasi for sure siya din ang tatarget din dito. Oo. Haralda ang alata, ibang-iba ang prowess ni Omay Venus dito on the Kufra compared to the Estes. Mga kaibigan, 6-2 ngayon ang laruan natin and SUNSPARK is giving their bestness, especially with the gold lead that they have. Nagsinigat around 8,000 at pinakapalpa. Dilakay na nakuha din ang mega kill ni JP. Mga kaibigan, ang laki na ng bawi ngayon ng SUNSPARK. Bumalik na kay Shingo sa hulog. Nagka-sparks. Nag-sparks na sila. Kanina kasi sabi nila, ay, first time Grand Finals ako. Medyo may kabado lang na bahagya. Pero ngayon, ONIC na ang kumakapit, ladies and gentlemen. At tama ka, paring Shingo, iba talaga ang laruan ng Estes at iba talaga ang laruan ng Upra. Known si Omay Venus dito sa mga utility types, pwede natin sabihin position 5. Pag sinabi natin position 5, ito yung type ng support na hindi naman agresibo eh. Tamang cheppy-cheppy lang. Ang skill, like Diggy, like Rafaela, like Estes, yung mga ganun. Ang timings ni Omay Venus on the Estes is of AOE heal, of sustaining, of countering the enemy. Hindi counter hero si Kufra, Bobby Tricks. Yung bouncing ball niya, pwedeng pang counter pa, pero yung iba niyang spell, pag-initiate yun, Dorn. Totoo ka dyan, Dong. So sabi nila dito, push na natin to kasi sinabi natin kanina pa, taking time bomb ang Kimi. And again, napakalambot niyan, ladies and gentlemen. 4,000 lang ang life niya na pwedeng maubos ng Death Sonata. Nakakita ka naman ng crack na corner. Pinagpaparil dito ng mga taga-SUNSPARKs in no particular order. 8-3 ngayon. At kitang-kita mo the snowball that is being done here into the core of the sun. 1 kill per minute. Sabi ng SUNSPARKs dito, here comes the sun. Tatapusin na natin to sa bandang babaan dahil nakikita natin si paring Renjo sa top lane. Sila naman ang kumokontrol ng ating mapa, paring Shingo. They are overwhelming this game with a lead. Ngayon pa lamang lalabas yung Lord, mga tol. Lord resurrecting soon, sabi ni Maring announcer. Sabi ni Madam. Sabi ni Madam. And that can easily be taken in by KLBJ here. Already has the BOD, already has his second core item on top of that. He can actually slowly clip this down. The question here is by design, dapat pwede sana tayo contest dahil Kufra to. Plus nag-rock, pero tingnan mo si Grid. Medyo bitin ata, nagkaroon ng bahagya. Ang ganda ng sipa! Si paring Raplesha dito, kang Black Magic! Mga kaibigan. Ang tagal ko di narinig yan. Bobby Tricks is still. There is the Lord secured here by SUNSPARKs. 10,000, 11,000. Gold lead here by the Blue Squad. Eto kasi yan, paring Shinbo hindi nila na-negate. Akala dito, hindi na-negate ng ONIC dito yung push strat na gustong gawin ng Kimi sa bandang bottom lane. If you are against a Kimi na nasa isang lane lang, wag kang aalis doon. Kasi matik yun, mapupush at mapupush yung lane mo na yun. At gagala ang Kimi, time to go agad sa clash. At kita mo naman, mayroon na silang mga immortality items dito. Kumbaga ready na sila makipaglaban at alam mong tawag doon. Immortal Combat. Ibang laro yun, Tol. Ibang laro yun, Tol. So eto na, ladies and gentlemen, nagkakaroon pa ng mga stickers. Looking into the items right now, Genius 1 onto the Kimi. Meron pa siyang leather jacket dito. Yung best ko yan. Yung best ko yan ni Kimi, I think on his way into building a truncheon. Probably, I think pa-truncheon yata ito. Winter Trenchant. Winter Trenchant. Pero eto, ladies and gentlemen, papasok dito si paring Wise, si Dar, mag-glass insanity. Pero ayun na! Hindi pa na si Dar yun, si paring Renzo nga pala yun. At si Omay Venus, kailangan nila lang ang buhay. Lalim ni JP, pero nag-igdeses pala yun. Re-engage ngayon, Tol. Di ba nakapag-spellbomb pero shot it down. Ginawa doon ni paring Dilar. Now got the mid lane here na napadown din. Ang mga membro ngayon ng SUNSPARKs with 2 inhibitors going down. Make that 3, maybe. Pinasarap lang. Gusto pang manalo. Pinasarap lang. Kuya Steve. Man. Now, ginawang rambutan yung logo ng SUNSPARKs dito at binalata, yung logo ng ONIC at binalata ng SUNSPARKs. We have a game 4 and SUNSPARKs takes this game 3. Pinasarap lang, gusto pang manalo. Sabi ng SUNSPARKs dito, easy lang kayo. Scripted to lahat. Pinapasarap lang namin. Pinainit lang ang sinigang. Ladies and gentlemen. Bumalik ang Lee. Sa katawan ng SUNSPARKs. At kakaiba to, no? Ito na ba ang tanong, paring Shinbo? Rafaela and Estes ban ba dapat? Oo nga eh. Kasi pinag-uusapan natin to na ang Kimi ay medyo nag-fall off na ngayon because of the new meta. Pinag-uusapan natin yan, na arrival, madali na lang mahuli, alam na ng lahat kung paano galawin yan. Pero ang nilaro dito ng side ng SUNSPARKs, hindi yung Kimi na nagja-jungle eh.
Kimi na nasa lane. Oh, yeah. Online kagad. Well, it's KLBJ actually. You have to expect na agresibo talaga. Itong bata, itong tol. Mga kaibigan, that is just game 3. 2-1 para series natin, and this poising to go to a game 5 as SUNSPARK is setting on for that reverse sweep. We will see. You have to take note na nasa critical pa rin na condition ng SUNSPARKs dito. Oo. Pwede pa rin makalasa yung mga kaibigan. Ako si Shibu with 1 for an hour. At ako naman si Manji. Natin na pong ipasa sa ating mga nagwagwapuhang panelists. Midnight, kayo naman. Kamusta, haring araw? Bumangon ng SUNSPARKs at ito na naman tayo, Game 4! Ang susunod na bakbakan. Ito ang inyong panel. My name is Midnight, your panel host. Kasama ko rito si Wolf, Butters, and Doggy. Ang init ng laban natin. Mainit pati dito sa mismong... Exactly. But, nagpapawisan ako. you know, I voted for ONIC in that draft, and it is one of the games na masaya ako na ako yung nagkakamali. Yep. It's because we saw kung paano sila nag-deal with dun sa Guinevere. We did mention na napakaganda ng pick niya laban dun sa mga components na meron yung ONIC, yung SUNSPARKs, I mean. But what is lacking mula sa ONIC PH is yung kanilang minion wave clear. Kung makapansin nyo, yung push dito ng SUNSPARKs or yung kanilang lane pressure ay hindi napipigilan kasi walang long range na pang-clear nila ng minion wave. Siguro sa late game pa, kung malakas na yung Granger, sobrang dali na mag-clear ng minion wave. But before that, wala eh. Ibig sabihin lang yan, di sila nanonood ng Galawang Top Global from Wolfcast's PH. Pwede. And at the same time, I just have to say, masaya ako nagkabati na yung dalawa. Ay, ako. Sa totoo lang, masaya ako nagkabati na yung dalawa. But then again, just looking at the ONIC draft na ginawa nila, the Guinevere was a good idea. Yeah. But Doggy said, it's very hard to execute. Yeah, And I risky. do agree with that. Kasi, thinking about it, yung Estes 2 beses lumabas eh. And that gave them a problem. So SUNSPARKs dito, yun lang nga ba yung key to victory nila? Is it to just ban out that Estes? At mananalo na sila dito. Isa pang susi na kailangan natin pag-usapan, Kimi ni KLBJ. Although sinabi natin na nag-fall off na sa meta, wala kaming pakialam. Nakuha na namin yung cushion eh. So Kimi, game for KLBJ, definitely stepped up for SUNSPARKs. I mean, yes, nakuha niyo yung Kimi. That is a pretty good pick para sa SUNSPARK. But in the end of the day, nakagusto si JP. Like, pag gusto mong makuha yung Kimi, you need to get Gusion also. So, that's combo yun. Buy one, take one. Di ba? Dapat magkasama. Value meal. Oh, dapat magkasama yun. Bawal a la carte. Yeah. So, doon sa Guinevere, nagigets ko yung sense nila. Nagigets ko na kailangan lang i-catch yung Kimi, yung Gusion pag wala ng ulti, yung dash na lang, pwede lang gamitin yun, and so on and so on. But sa Guinevere, you need to have a good combo. Grak is a good combo if you can execute it well. Pero yung Grak, kailangan niya pa pumunta sa frontline, maghasik ng lagim, and then the Kufra also. So that's super hard for the Guinevere to initiate. Yep, ONIC PH, they have a problem at their hands. Momentum is definitely on the side of SUNSPARKs. Game 4 already of this grand final. ONIC PH versus SUNSPARKs. 2-1 score leading for ONIC. Pero the question is, aabot pa tayo ng Game 5 or may kokorona na tayo after this game? So, in this draft, I think pwede nilang consider pa rin na kunin yung Gusion for SUNSPARKs. I think pero feeling ko katulad lang siya ng last game na kailangan nila iba yung Estes. And specifically, binanaka nila dito yung Estes. Yeah, so ang lalabas dito, may yung ONIC, meron silang superior pick. So, para sa akin, ang kailangan iban dito ng SUNSPARK is Estes and Valier. Wag nilang ibibigay yung Valier sa ONIC because they can take advantage of that. And nakita natin sa execution, paano nila ginamit yon. It was so smooth, super ganda. It was the perfect combination, perfect execution. Di nila kailangan ibigay yun. Ako nga, naisip ko na ngayon, pwede na siguro din iban yung Akai ng SUNSPARKs. Yeah. Kasi parang ONIC PH right now, yes, there are some meta heroes na mabibigay, but at the same time, kahit hindi meta hero yun, grabe yung impact sa ginagawang play ng SUNSPARKs. Ang kinaganda pa sa akin na to sa SUNSPARK, pag gumamit si Rafflesia, protective Akai. Pag gumamit si sa akin, offensive Akai. And I really like the pacing of the draft here. ONIC PH talagang pinag-iisipan nila kung ano yung tatanggalin nila against SUNSPARKs. Yes, you might say na sila yung first pick dito, pero nakita nila yung mga possible answers from SUNSPARKs. Now, they removed the Croc. Ito yung halos laging napapares kay Kimi. So, may idea na rin yung ONIC PH dito na tinatanggal na rin nila yung Kimi on the side of SUNSPARKs with this ban. Mas maganda tanggalin lang yung Kimi or wag na, mag-ban na lang sila ng Kufra, ganon. Yeah, Valier. So, Valier, kailangan lang tanggalin yun. So, makuha dito export, then Harit sa kanila, or Harit ang ONIC, export sa SUNSPARK. Actually, wala nang Harit. Sorry, yun nga. Kimi or export. Yeah. So, pwede makakuha ng Kimi yung SUNSPARK. So, SUNSPARKs, option dito,
will they pick up the Gusion or the Kimi? I think yung Kufra. Okay. Kufra tree sila nandun na yun, pero Kufra is a must. Kailangan lang tanggalin yung kay Venus. There you go. SUNSPARKs, naka-hover na kagad yung Kufra dito and an Esmeralda to boot. Yeah. They will follow with the Esmeralda kasi feeling ko yung overall na lineup ng SUNSPARKs is, or yung kanilang approach sa game is gusto nila maging flex pa rin. Itong kanilang Esmeralda, nilalaro nila ito minsan kay JP, pero I think LVJ also plays a very good Esmeralda. So mag-varied din yung kanilang playstyle doon eh. Tapos, ang pwede nila gawin is maghanap ng additional na fighters or na marksman doon sa may gilid, sa may side lanes, tapos may mid na Esmeralda or side lane Esmeralda, tapos kuha silang Gusion. Yeah, that's one problem that ONIC PH has to think about, no? Yung flexibility ng SUNSPARKs. Kasi you might say na kapag inisip nila na fighter, fighter Esmeralda na to, hindi na kukuha ng, hindi na magnanakaw ng fighter yung ONIC PH. Ngayon, pag hindi pala fighter, ano pa ba yung mga possible answers dito ng ONIC PH? I mean, like, yung answer dito is so hard to predict. Like, ONIC, they are unorthodox pagdating sa pick. Mahilig na mag-counter or go for the easy way. They're going na, like, Lunox, panibago ulit sa mata. Like, ibang klase talaga ONIC. They're pinapakita nila yung gano'n sila ka-versatile. May sariling mundo. Yeah, may sariling mundo. And that's a good din yun kasi panibago refreshing yun. Pag kalimutan na natin yung last game. That's a mistake. That's an error. Let's go back. This is a new game. New start. New beginning. And then move on. Kuya Butters, na-pick ang Akai. This is a very good answer considering na merong show dito sa side ng ONIC PH. It can deal with, yung sabihin natin yung mga makukulit na hero, yung mahirap hulihin. But at the same time kasi, especially when the Order of Brilliance comes out, tatandaan natin na yung Order of Brilliance doon, sobrang bagal nung move speed mo kapag nandun ka. And pwede i-pre-plant nung Akai yung sarili niya sa point na maiikutan ka niya at maiipit ka na lang bigla. So there are a lot of things na masasagot yung Akai and at the same time, maganda rin yung para SUNSPARKs kasi gustong-gusto nila tong hero na to. Yeah. They can take advantage. Yung Akai kasi pag nakuha ng SUNSPARK, sinabi ko, sa akin, pwede niya gamitin si Rafflesia. Ang laking advantage sa kanila eh. Pwede silang kumipit or mag-push back or, I mean, super laki na natutulong ng Akai sa kanila. So, kailangan mag-ban dito. There go, Gusion is banned. So, dinili na kagad doon, dual main setup ng SUNSPARK. So, pwede dito, si KillVJ ang mag-Esmeralda and then JP will go for the Claude or Akari. Gusto ko lang i-take note din, by the way, ang ganda nung order of picks pala sa ONIC PH. Kung itatanong nyo ko ng grade ng first set of picks, I would give it to ONIC PH kasi yung way nilang pinik yung Cho tsaka yung Lunox, it means that SUNSPARKs will have the lack of counters against this Lunox. I really like the Cho. Laban sana sa Lunox, pero dahil napick na siya ng ONIC, mahirapan din yung SUNSPARKs to deal with Wise. Yeah, grabe yung ban ng SUNSPARKs, no? It's so deep into the regular season. Last time na ginamit ata ni Venus, so it was week 4 sa side ng ONIC. And now, sinabi mo nga, Doggy, Claude yung kukunin ng SUNSPARKs dito. And then, kukuha sila ng Granger. That's, I think, a must na kailangan kunin ng ONIC. Alam mo kung ano nakakatawa dito sa lahat ng bina ng SUNSPARKs? Parang lahat to, hero ni Venus eh. Yeah. Nakita na nila, sabi, malakas pala kayo pag nandiyan si Venus, ha? Malupit. Now, Kaja and Granger pick for ONIC PH. That is a certain adjustment na ginawa nila. We don't see the regular Venus heroes here on this draft. This is new. I wanna know if, minention kasi ni Doggy dito na Granger. Parang feeling ko kasi parang napilitan yung ONIC PH na sumagot ng Granger dito. Even though it's a natural hero on Yasuo. Yeah, kasi like, like, hindi naman metaphors, like, obliged ka pagka kumuha yung isang team na marksman, kailangan mo din ng answer baka na, pag may marksman ka din. Kasi pag umabot sa late game, super crucial. Nakikita naman natin gaano ka-punishing ang marksman pag umabot ng late game, mas lalo na ang Claude. So pag sinabi nila, kahit ayaw nilang kunin, well, just take it. Guys, pahirap na pahirap. Habang umabot tayo sa Game 5, lalong humihirap mag-predict. Pero I would have to start with my prediction. Medyo mas gusto ko yung lineup, again, SUNSPARKs. I want to see a Game 5. Kung ba, Kuya Wood? Ako, madali lang yung prediction ko. Gusto ko ng Game 5. Yun lang. Kaya yun SUNSPARKs ako no matter Basic. what. Basic. But I would say na maganda yung combo ng Lunox dito at Cho. I think yung early game will be on the hands of ONIC. SUNSPARKs, kailangan nilang umariba sa late game dito. Butters. Ako, malakas yung ONIC. Gusto ko ng Game 5. SUNSPARKs. Nice. Walang ka-bias. Doggy, last prediction. Yun nga, doon nga sa pick ng SUNSPARK, it favors on their side. So, super ganda. And then, ONIC, they have a good draft. But still, yung Lunox was questioned. Pero kumuha nga sila, sa kanila yung Kaja, right? Yeah.
So, Yes. kumukuha sila ng combo with that pick. But still, napilitan sila dun sa Granger. So, I'll go for ONIC. And then, SUNSPARK. Okay, guys. ONIC, gusto mo? SUNSPARK. SUNSPARK. Lahat kami dito, walang kabayas-bayas. 4 na prediction for SUNSPARKs. Gusto namin ng Game 5. And makukuha ba natin ang Game 5? Yan ang itatanong natin sa ating mga shoutcasters. Ang away bati tandem, Manjin and Shinbu. Maraming salamat, mga poging panelists. Ito na nga ba ang comeback na hinahanap ng SUNSPARKs? 4 na boto para sa kanila. Lahat ng tao dito gusto ng game number 5. Brutal nga eh, kasi gusto ng game 5, di man lang. Siyempre yung player gusto manalo. Yung player ayaw na ng game 5 eh. Nangyari sa inyo. Oo, sila gusto nila game, syempre panalo eh. Siyempre panalo, Syempre eh, panalo diba? eh. Huling laban, paring Shinbu. Huling malupitang laban ng taon para sa Mobile Legends. Oo, ito, huling MPL to ng taon. After nito, susubaybayan nyo itong dalawang to. Susuportahan sa World Championships. Here we go! Let's go to Game 4 ng Season 4. Eto na paring Shinbu, El Clasico muna tayo. Okay. Grid, gagamit dito ng export Lar on a signature show. Lunox dito, ladies and gentlemen, si paring Wise. Oh my Venus will be using the Kaja. At, teka, nasan yung isa? Mamaya na lang, ayun, nandun sa baba. At si paring Grid. Siyempre, ang isa pang hero na si Iyaktu. Iyaktu ang gagamit dyan ng Granger. Meanwhile, siyempre on the red side ay ang SUNSPARK squad. Renzo here on the terrace lang, mga kaibigan. Reflection naman para siyempre sa Kupra. Bantayan ninyo ngayon yung mga susunod pa nating hero random. Pero mamaya na sa first blood is secured here mula sa side ng ONIC PH. At team patapos yun, may bonus yata. Hindi. That is just the box. Gaya nga ng sinabi ng mga panelists natin dito, pare. No? Sabi dito, ONIC PH, nasa kanila ang early game. Paano natin nasabi dito? Ang dami nilang AOE type ng skills. You have the Fire Missiles, you have the Fire Sake on Grid na meron kay Xborg. Meron ka pang the Rondo at yung Rhapsody na meron si Iyaktu. So kapag makakuha lang sila ng isang magandang hila, di ba yung Judgment, instant, burst agad yun. But this is a very, very different mechanic doon sa successful lineup ng ONIC PH. Nag-iba na, hindi na Kufra dito si Omay Venus. I think wala nang chance na makita natin yon Kufra on Omay Venus. Pero I have my belief on the Kufra. Ay, on the Kaja ni Omay Venus. Parang gana din eh. Kasi yung Kaja dito, ibig sabihin yan, pick of game ang gusto nyo. Talagang magiging aggressive kayo. Kaya kumuha sila dito ng blue. Ang laban dito ng SUNSPARKs, paring Shinbu, meron din silang ganong type ng AOE and ang dami nilang crowd control for the setup. Akayu, Hurricane Dance, Penalty Zone, Zerizla, Kupra, Tyrant's Rage, and Falling Star Moon, which is a good setup para kay JP. Clone ni JP, Blazing Duet. Totoo, the 4v4 or the 4v5 situation dito sa first time. Maganda. You got Wise here. Kaya starting ang minunod si JP at pinalamo ng sago, mga kaibigan. As the second kill is secured in by ONIC. Batong-bato ng sago and for sure maraming bumili dito ng milk tea. Basic na basic. Yabi, steady lang muna tayo sa laro natin. The gold lead is not too much then. And I just wanna point out na, ayun, masyadong hassle yung unang pagpatay kay JP doon. Kasi gusto mong ilayo muna si JP sa laban. And take engages as force. 4 members lang muna sa SUNSPARKs. Automatic mababawasan na si JP dito ng sabihin natin 30 seconds or 1 minute late para sa kanyang Demon Hunter Sword. But napakabilis noon, mga kaibigan. You have seen the Iron Hook ni Omay Venus. Pati pa naman Divine Judgment. In the blink of an eye, napatay ka agad si Baring Rafflesia. Sabi nila dito ng ONIC, huwag nyo nang bibigyan ng space yan. Ganito yung ginawa nila kanina sa SGD Omega. I-force nyo yung team fight. Hindi tayo yung puro clash lang nagagawin. Fuzaken goes for the TP just to negate the push na meron ang gustong gawin dito ang Granger natin. Pero again, he opted to go for the mid. Kailangan ata niya tumulong dito. Kung titignan nyo si Iyaktu, libreng-libre sa baba. Libreng-libre lang. Dapat ang nakalibre dyan ay si JP, mga tol. Pero let's see, 3v3 ngayon. As Rafflesia wants to go for the jump, kinancel lang. Warning shot as the pop naman ay masisecure muna dito ng SUNSPARKs. Dilar, JP, trade up. Steady lang muna. Nagkakastedyhan lang paring Shinbu. Pero again, kada cooldown ng Divine Judgment ni Oh My Venus, ano yan, kada cooldown sa bunot. Sa bunot yan para kay Oh My Venus. Meron pa siyang Impure Rage dito so actually, kaya niyang magpatumba ng isang hero, kahit isang hero lang yung kasama niya. Very interesting on the Impure Rage. Normally, pag nagkakajaan napipili is the Magic Worship. Yes. No?
Pero the trend there is that maganda rin kasi yung impure reach pagdating ng late game, no? Hindi nag-fall up yung damage mo. Hindi ka agad naka-counter ng regeneration ng even MR as percentage health ang binabawas ng impure reach. Yun nga ang mahirap pa dito. Plus, ONIC PH, they have the spam capability. You have the fire missiles. But eto na yung sinasabi ng, Diba? Swag, mga kaibigan. Last Insanity pala yun. Last Mga Insanity. Pollex Pwede pala Star yun. Polling. Pwede pala yun. Pwede pala yun. Ganun pala mag-export. Ganun pala mag-export. Pero hindi, ano yun, men? X Games. X Games. Tamang exhibition lang para dito kay Kuya Grid. Sabi niya, tinetesting ko lang kung gumagana ang Last Insanity ko. Pero, kidding aside, na alam niya kapag nilaban niya yung tagilid siya dahil 4 na hero dito sa bandang top lane ang side ng ONIC PH. For the SUNSPARK part naman, they need to outplay. As in right now, Ayan, sinabi mo nakalibre si Iyak no, nabati mga kaibigan, pusakin, dalawang iniipit. Magkahiwalay ba? Oh my Venus Flicker out, gets the shot down on the JP now, and pusakin, wasakin, ginawa ng ONIC PH doon. 7 seconds into the dead timer, hindi pa kasama si Dlar sa laban na to. Look at this score, 0-0-0. Hindi pa natin nawi-witness. Dalawa kasi yung option dito ng pick-up ng ONIC PH eh. Ano yung dalawang yun? Dahila and the Sipa. Hila sipa, mga kaibigan. So kumbaga, push and pull. Push and... Oh, hirap no? Push and pull, hirap talaga yun. Pero here's another one. Killing spree by Oh My Venus, hindi lang Estes ako. Mga kaibigan, ang gamit ni Oh My Venus dito, manok na pula. Manok na pula. Kuya Shin, pwede matalo yan mamaya ha. Mahirap Trending. Trending yan, ladies and gentlemen. 5 minutes, 22 seconds. Pag may nahuli yan, gumigiwang-giwang. Gumigiwang-giwang yan pag nagkahuli yan. Pero, again, ladies and gentlemen, in terms of late game, SUNSPARKs, may palag to. Pero sinasabi ng ONIC, wag na natin paabutin doon. Psychohin na natin yung bawat mapa nila para hindi sila gumewang-gewang. Yeah. Let's see. Yung manok kasi dito ni Oh My Venus, hindi nakatali eh. Oo. Ito yung manok na siya yung nananali. nagtatali. Oo, Siya yung nagtataling manok. Diba? Mahirap yun. Yung tatay na yung tinatali, Kuya Shin. 6-1 para sa laro natin. And if you want to consider the comeback, there's a need for SUNSPARKs to adjust a bit na reactive yung play style kasi pwede pa naman nila ito stall. The scaling sa late game favors naman yung Claude, di ba? At di naman ganun ka-behind si JP. Hindi ganun ka-behind din, hindi din ganun kataas yung death rage, death ng SUNSPARKs dito. But the problem is, Kuya Shinbo, if you are playing a Claude and wala kang nakukuhang stacks, tagilid ang vapor mo. Oo. Yun lang yung problema dito. Wise ka agad, intro. Si Wise talaga no? Pag pumasok, sobrang tapang. Sobrang talino niyan, Wise yan eh. Wise. Kanina naman yung pasok niya, parang di na pinag-iisipan basta maka 1-for-1 lang eh. Gana naman kasi, sabi nila ni-nerf na daw yung Lunox, pero pinapakita ni Wise, hindi naman. Ito yung nag-exam, kahit walang review, sinagutan lahat. Stock knowledge lang. Stock knowledge lang. Stock knowledge lang, Kuya Let's see here. There's a push down onto the bottom lane. Of course, nagkapalitan naman yun, pero sumunod dito mga taga-SUNSPARKs. Nagkaroon ng clash, ladies and gentlemen. Here comes Creed, pero naku, wala siyang Last Insanity. That will be the 1,000 pounder na magmumula dito kay Akai para makuha ng kill. Here we go, nag-stretching. Nako! Nabalur! Si Iakno! Iakno, no? Anong klaseng dash yun, mga kaibigan? Napamali ng rondo. Sabi ni Iak, ay naku po, pero may laban dito sa bandang gitna. Sabi ni Kiel BJ! Manok na pula versus babaeng pula at nasa na muna silang dalawa. Grabe talaga si Kiel BJ, men. Hindi siya pwede one-on-one. Hindi talaga, no? Pag one-on-two lang si Kiel BJ. Pag one-on-one, magpapatalo yan eh. Magpapatalo kayo, grabe naman. 2v1 gusto niyan. What a comeback move mula dito sa SUNSPARK sa bottom lane. Sinacrifice na ni Renjo yung sarili niya eh. Kasi alam niya eh na medyo naging aggressive si Iaknu sa kanyang pasok. Alam mo, sobrang action ng Game 4 Finals na to, paring Manjin. Dami nang nangyari, turtle timer pa rin pala tayo. No? Kaka-turtle lang. Kaka-turtle lang pala. Ngayon palang lumabas yung Lord. At ang ginawa nila, pinatay nila kagad yung turtle para ma-extend din yung spawn time ng Lord. Oo, medyo nagkakasalisihan pero napupunta na kay JP. Ano na to eh, parang denayan. Oo, nagkakadenayan eh. Napupunta na actually kay JP yung gusto niya mangyari dito, paring Shinbo ha. Actually, kung iisipin mo, 10 stocks on the Claude, medyo lugi dito si Iaknu. Kasi yung Rhapsody, mahirap i-target yan, lalo na kapag mabilis yung movement speed ng kalaban mo. Yeah, that is the thing about the Rhapsody. You have to take note na isang direction lang yan. You have to move a bit just to play onto the Rhapsody. Pero kailangan bantayan talaga dito kay Iaknu, yung opening niya is of the Rondo. So, yung Rondo talaga. Kasi pag nag-cooldown yung Rondo, sobrang vulnerable ng Granger. Yun nga minsan napaparondo siya ng Rondo in eh. Yun din yung nagiging mahirap dito para kay paring Iaknu. But again, another pick-off.
na magmumula dito sa side ng ONIC PH. Ito na ang bawi na gusto mangyari ng Online na SUNSPARK. online si Dilar. Ang daming nilapag dito ng mga membro ng SUNSPARK na hindi tumama sa mga membro ng ONIC PH. Vice trading up sa mga dalawang membro ng SUNSPARK sa Sdaving Habol. And of course, Tol, wala pa rin napapatumbalo. There's the two-man. Jit Kondo, nakarin by Dilar. At hindi lang yung Kubrang namatay, pati na rin si Renzo. Oh my Venus, manok na pula. Oh my God. Pagewang-gewang. Game is toss. Time out muna. Substitution. Pero wala naman sub talaga. Relax lang, no? Parang si Oh My Venus, sabi dito, teka lang guys ako lagi ni-interview eh. Nako, Dorn. Ako biruin mo, si Esmeralda yung chinepi niya. Kadya yun Ang masaya kay Oh My Venus, siya yung, kung si Chakno yung interview lord ng MPL Season 4, si Oh My Venus yung posing lord, no? May bago siya, yung Corona. May bago siyang pose yung Corona yung Corona. Yung Corona yung bago niyang pose Dati yung fighter pose niya, Chun-Li. Feeling ko, next time hindi na trophy yung award, no? Corona na Corona no? naman, Type no? na type ni Oh My Venus yun. Sa ball yun, no? Mas bagay parang Kings, di ba? Hari. Well, let's see here. May lamang ang ONIC dito. 2,000. Pero ako sa opinion ko lang, parang hindi pa siya conclusive. Hindi pa conclusive. Pero ang kakaiba kasi dito, yung support, yung kumikil. 4-0-5 para kay Oh My Venus. Yeah, that's the problem there, Hindi yan optimal. Hindi yan optimal. Dapat yung kill, syempre, nandun sa core. Yeah. And if you're gonna look about kung titignan natin yung core ni Iaknu, almost BOD na rin siya. So, napakasakit na ng crits niyan. Claude, mababa dito ang life niyan. Unless kumuha siya dito or probably Athena Shield. Or Wind of Nature. Wind of Nature. Mag-Wind of Nature siya para at least maiwasan siguro yung 2 bala. Let us see here, Ibigan. There's the jump down in by Pusakin. All in. Hold to Dilar. Dilar here was just delivered the kick above. Ganda ng shoot po pero wala talaga. Wala kay JP Dilar down. Nako, na chip, ladies and gentlemen. Medyo unfortunate si Dilar doon. He was trying to make a play, trying to go for the way of the dragon, pero mukhang napamali na lang ata. Ladies and gentlemen, Raplesha, binabox out dito si Oh My Venus. 4v5 yan, Mangyari man. Nagkakaroon dito ng onting chacha, ladies and gentlemen, sa bandang mid lane. Again, paring Shinbu, this is an Esmeralda. Esmeralda is good against sa Lunok. Hindi pala maganda sitwasyon ng Esmeralda dito. Lots of items spike down in mula sa ONIC PH pero kulang sila ng numero. Patay ka agad si Wise dito. And now, Iakno hindi makasali. Duel up kay Creed, patay din. At huli ka, Betchin, Huli, with the Betchin. Stardust Dance. Nako Dito po. ang yatap. Ay, huli ka, Venus! Huli ka na naman, sumisilip ka pa dyan! Easy lang. Chill. Pag manilip dyan, Venus, nakatingin si Raplesha sa'yo. The camera king. And here we go, there's the steal by Iakno. Grabe, sabi ni Iakno dito, hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan, ladies and gentlemen. Oh my glove. We have ourselves a ball game. We have ourselves a ball game. Ang hirap na nito. I was assuming na JP has the lead on Iakno. Iakno was behind. Kakatuon niya pa lang ng kanyang Blade of Despair the moment na hindi fit yung condition para makipaglaban kasi kulang sila ng numero. Pero Iakno here, the steal on the Lord. The clutch, Gatillo move. Isang malupit na kalabit sa Gatillo mula kay Iakno dito. Isang kalabit, sabit, nakuha dito yung Lord Paring Shin. Hari ng kalabit, mga kaibigan. Hari ng kalabit. 11-7 and that's a very big momentum para sa ONIC. Let's see, ladies and gentlemen, may space na magagawa dito. Meron Divine Judgment na magagawa. Pero ayun, yung Falling Star na magagawa ni KLBJ. That's going to be the flicker out. Bumula kay Creed. Wala na mangyayaring laban. Meanwhile, at naging 1-for-1 yan. This could be a beautiful assault there. Arriving in the bottom lane station. Dumating ka agad si Pusakin doon. Is that arrival? You have arrived. Arriving sa Arena Station. Arriving to the Arena Station. ONIC PH and SUNSPARK, ladies and gentlemen. Let's see. There's going to be the defensive strat na magmumula sa ONIC PH, magmumula sa SUNSPARK dito. Hindi na na-utilize ng ONIC yung Lord Paring Shinbu. Hindi na na-utilize. Mga kaibigan po sa kanila mula doon. Kumera kagad, penalty zone na marami sa mga member dito ng ONIC PH. And now, atras ngayon si Paring Creed. Re-engage kay KLBJ. Alaksan! He sparks! Ay, nahawa ng momentum! Dilar! Sinipa, ladies and gentlemen, pero mukhang bitin. Si Oh My B. Pati yung screen! Pati yung screen! Sa sobrang intense ng laban natin, pati yung screen gumagalaw na! Grabe naman yun! Ops number 2! Buti na lang marami tayong ops. Grabe yung effects. MET effects. Grabe naman. Ang lupit. Pero ganun ka-intense
ka-intense yung laban, Kuya Shin. Ganon ka-intense yung laban. Ganon ka-intense yung laro. And kung titignan natin dito na pumapasok yung sinasabi nating SUNSPARK's late game. SUNSPARK's late game. Totally. Ano na to ha? As in 13-minute mark, 2K gold lead pa lang, that is negligible now. Walang lamang eh. Wala na lamang. Parehas lamang, Kuya Shin. Tsaka, eto si KLBJ, lugi pa yung Kaja dyan eh. Kasi yung Kaja, pagka-divine judgment, hinihila niya si KLBJ papalapit. Oo. Actually, pag iniisip mo nga, parang si JP lang talaga yung viable na hilahin dito. Parang wala nang advisable na mahila. Mula sa side ng SUNSPARK kasi parang humila ng araw talaga. Kasi pag hinila mo yung Akay, i-hurricane dance ka. Renzo, penalty zone. Oo, si Cobra, magbobola-bola lang. Pwede talaga, paber si JP. Oo. Maulin mo kay JP. Bago maka BMI, palayo. Paano kung mag-ano yan? Wind of Nature. Hindi, pwede rin Queen's Wings. Queen's Wings. Pwede rin siya mag-Queen's Wings. Queen's Wings. Oo. Ang maganda pa dito, paring Shinbu, protektado si paring JP. So ngayon, para sa side ng ONIC, I do think na ang pwede nilang laro ay wag na nilang pilitin yung 5-on-5 bombolicious combo. Kasi malulugi at malulugi sila sa nakikita natin. Ang baba ng life ng Kaja, ang baba rin ng life ng Lunox. Lalo na ng Granger. And you can actually see how defensive yung itemized user dito ni JP. Nagbili na siya ng ating shield pero gumera muna. Green, back out. This is a choke point. Pero si Renzo ang kumarap na kami nag-aantay sila opportunity to go for penalty zone. And of course, Tol, ginawa doon is the dead zone. Nata dito ni Iaknu. Sinasay ko lang ng ONIC PH dito. Sabi nila, Dlar, dyan ka lang. Gawin mo yung ultimate split push technique. Dlar dito, medyo hindi ko feel yung performance niya dahil napanood ko sa regular season siya ang tumitirada. Pero ngayon, kakaiba. Kaya nag-decide dito ngayon ang ONIC PH na lumaban. Last insanity getting news ay arrive. Si Ramlisha pero nag-miss yung bomb lang. Pumalakpak Pumalakpak sa hangin mga kaibigan. Patay ang mga germs. Ang daming germs na namamatay dito sa larong to. Pero gonna see here. Holds in the lower pusa and nahila. Kinasya pa rin naman ang ultimate naging engage dito si Ramlisha. Pero may laban pa na magaganap. KLBJ nag-aabang na ladies and gentlemen. Here comes the blazing duet. Si Wise. Ikaw pala ang pinakamatalino sa lahat. Pero si Oh My B with the Ring of Honor. May Siva para kay KLBJ. Ramlisha matitira ko yung Ramlisha nagkumulong lang. Kumagewang pa sa mga member ng ONIC dyan. And Monster Kill ready getting in. Pero shutdown kagad. Sagot dito ngayon. Dilar. Ramlisha for the chase. Renzo joining the party. Oh My Venus. Yung dalawang core. Wala. Si Wise. Si JP malayo ba? Si Oh My Venus nagtatago. Manok na pula. Ladies and gentlemen. Renzo pumapalag na lang. Basuin mo. Sinipa ang maso. Sipa ka, boy! At hindi gagambol si JP dito. Hindi niya pasado na worth it yon. Pasukin din. I would commend him. Lalo pa na mga risky nung pag namatay si JP, baka they would lose the next team fight. Kailangan niyang mabuhay, ladies and gentlemen, but he has the Athena shield. He has the immortality, pero wala siya stacks dito. Pero naman siya na blazing. Umiikot silang dalawa! Grabe naman, malabay blade! Tandem, no? Blazing Tandem, the Blazing Duel at saka Hurricane Dance. Yan na, mga kaibigan. So, may kumanta na, may sumayaw pa. Pero hindi pa tapos ang gera, Kuya Shin. Hindi pa tapos. Wala na Blazing Duel. They attempt to JP. Kagad. Mga kaibigan, pusa ka na ulit joining the party at hindi rin nadali. Si Wise, nakachingas kagad ng Winter Transition. Action Jackson with the Winter Transition. Itong side ng ONIC PH and SUNSPARKs. Actually, kaya nila pinipilit ang clash dito because they want to get the space para sa Lord. Yes. Everyone is preparing for the Lord dito. May mga players na hindi pa nila nararamdaman hindi pa nila nagigets yung preparation na pwedeng gawin para sa Lord. At nakikita na natin to sa SUNSPARKs. Ang problema dito na wala agad yung X-Board kasi nga kinulang sa ultimate dito mga member ng ONIC PH. Ngayon pa lang nag-i-abay dito si KLBJ. At kita mo naman na is the DJ singing into the tune of the SUNSPARKs habang atras na lang muna sila balik doon sa harapan ng Lord. There's a minion wave stuck onto the bot at lalakarin yun ni Dilar. Lalakarin ni Dilar yun. Sabi ni Dilar dito, ito na lang ang pag-asa namin para manalo. Kalahati ang buhay dito. Ladies and gentlemen, ang Lloyd, kalahati din ang buhay dito sa bottom lane. Pinakita na sa camera ko, Shin. Inhabit or target destroyed. Dilar joining the party. Ang Lord, hindi pa rin nakukuha ng SUNSPARKs ngayon. Ano, my Venus? Here we go. Dumaan lang yung manok. May Hurricane Dance pa habang si Iaknu. Tignan natin with the Wind of Nature. Pero Piyaknu ka na lang ngayon, ladies and gentlemen. SUNSPARKs with another clash. Hindi na talaga pwede, Kuya Shin. Lord, kapalit ng inhibitor turret.
Sobrang close ng Game 4 na to. Tama ngayon ni Nostra Mabaring Najin. Ang init nitong Game 4. Mainit ang Game 4 at mainit din ang Pasay City. Shoutout kay Mayor Calixto. Pero eto na, ladies and gentlemen, hinahabol nila si Dilar. Kanina ka pa tumatambay dyan sa baba. Hindi nga nagsayang si Dilar dito, nag-flicker out pa. Habol pa rin si JP dito, medyo mataba na. At tatalon nga ba si Reflection? Ako, nag-cooldown! Hindi natuloy yung talon. Nasa likod din doon. Si Paring Creed, the export. They want to pull up this fight in the bot kasi yung Lord nagpupush na top. Yung Lord nagpupush sa top at gusto nilang kontrolin ang buong mapa dito. Tama lang ang choice ng SUNSPARKs. This is actually coming from the ONIC PH playbook na after the Lord, kontrolin nyo ng onte, hintayin nyo ng onte. Yung iba kasi kapag nag-Lord, sugod agad eh. May timing yung Lord. Actually, kung kailangan dapat mag-push talaga. It depends dun sa wave ng kalaban. They would fight here for the mid. Probably into the mid na talaga, hindi na bot. Or baka sabayan na yung Lord. Tingnan natin. All in na to. SUNSPARKs gusto nila ng Game 5. Oh my, this is a level 2 Lord. May Hurricane Dance magagawa lang sila. Nagkakaikutan na sila. Pero ayun, nagkakamili pa ng mga item for 9 seconds para Lunox dito. Green. Nako, wala na siya magawa. Isa, dalawang bala. Ang mawawala na. Yabi, dalawa. Pero nagkabalitan sila. 1-4-1 lamang mga kaibigan. Members dito. Nag-SUNSPARKs sa paparusahan. Nakadepensa dito na effective mga member kayo ng ONIC PH. But Renzo is still alive. Into the front of Skill. Ang ganda ng arrival mga kaibigan. Immortality. Pero ang daming nabuhay. Sabay-sabay kami. Sabay-sabay mga kaibigan. At ang manok na pula. Manok na pula. Manok na pula. 20 to 21. Yung manok na pula. Buhay pa rin. Siya na lang ang natitira mga kaibigan. Pero pagewang-gewang na rin kasi yung buhay niya. Alangan na rin. Kita mo tumidin. Mga membro dito ng SUNSPARKs. Naku po, yung perang tinaya mo sa guest coin, tinalo mo sa sabungan. Mga kaibigan, 20 to 21. ONIC PH and SUNSPARKs. We love a Game 5, Kuya We Shin. love a Game 5. Grabe. Hindi uso ang Game 5 sa MPL Finals. Tandaan mo, isang beses pa lang nangyari yun. Oh my B. Ayos ba yun? Oh my B. Oh my B. Oh my B. Mga kaibigan, we are sitting on 60,000. Ang taas na ng pera nila dito. Ang taas na ng pera nila dito. Pwede na sila mag-reset ng immortality. Gusto ko lang sabihin dito, because of the immortalities, clearly panalo na sana ang ONIC PH doon. Naging confident sila. But again, the immortalities na hindi nila in-expect na sabay-sabay. Sinugod sila eh. Sabi nila, kilala pala kayo sa paghihila. Kami naman kilala kami para mabuhay muli. Mabuhay muli. But again, this is still anyone's game for One good pick of na nagmumula kay Oh My B is very crucial like this. At kinuha na dito si Akai, ladies and gentlemen. Eto na, pinagbabaril-baril. Pero naku po! Alam ni Pusa na may immortality pa sa at ngayon pa lamang siya nag-ult. Diyan lang din yung ult position daw. Pero okay lang, kay Wise na ipin. Nakapag-brilliance pa. Pero buhay nga ba, nag-miss yung ulti kill BJ. Wise still taken down, it doesn't matter. On to Grid. Dilar na joining the party. At doon din naman yung ating Terisla. Tumatakbo. Pa mula sa ONIC. Tumatakbo. Ang gulo ng laban. Ang gulo. Ang gulo, pati yung pati yung audio naguguluhan. Pati yung cameraman naguguluhan. Hindi na alam sinong titignan. Pero ayun, si Clar na lang. Si Clar na lang. Tumulong dyan. Si Reflection doon. And now habol si Renzo ngayon. You got Clar trading up. One-on-one sa apat. Mga kaibigan, nakakuha ng isa. But here comes the death. So tatlong bala, ladies and gentlemen, ang kukunat na nila. O sige, mag-clash pa kayo. Pwede naman. Immortality. Hindi kami mauubusan. So good habol pa dyan. At manok na pula. Huli ka. At isa na lang ang natira. Iyakno. Kumakapit na. Iiyak pa si Iyakno, Kuya Shin. Iiyak na o bibiyak ba? Eto lang ang tanong. Lord 3 ay lumabas na. SUNSPARKs kumakapit sa araw. Ang pulang araw para sa SUNSPARKs dito ay totoo nga ba? Kill BJ running on a more than 6,000 life points, Kuya Shin. Talagang hindi na siya mabibitas dito. This is MPL Season 4. Ganito tayo mag-ingay ngayon. Humanda sa atin ang World Championship. Humanda kayo, World Championship. Mga kaibigan, ito ang mga pamato namin. Alam mo, wala na nga, siguro nga, kahit sino na manalo dito eh. Oo nga eh. Sige na. Tiba-tiba na kami. Sige na, okay na. Tiba-tiba. Tropang tiba-tiba. Gets na namin, nalakas nyo na, guys. Pero ito, seryosoan lang, question po Nakita mo na hinila si Puzakin kanina. Tapos di pa nga siya nag-ult eh. At hindi pa nag-ult at hindi na-burst. Alam niya kasi immortality din. Binibait yung ult niya. Pero nakakita siya ng opportunity auto-wise na maipit sa may bandang taas. Konting ikot lang yun. Wala pang isang segundo kay Wise. Wala pang isang segundo. Pero worth it. Yeah, and kung titignan mo yung mapa kanina, kung may instant replay, si Dlar,
at saka yung si Renzo, naghabulan sa taas eh. Mula taas, sabi nila, uy, may clash sa baba. Baba tayo. Ang kulit nga eh, no? Ang bilis eh. Sumali sa kainan. Tingnan natin yung Gera totohan dyan. ONIC here, the winner final defense na player siya! Oh my God, Delicious. Eto na ata, Creed na bumula kalahati ang buhay mga kaibigan. We want the game 5. Pero buhay pa rin ang mga tao dito lumabas na. Ang mukha nila sa camera. Matapos na ba ang laban? Kalahati ang buhay ng Lord dito. KLBJ falling low. But meanwhile, sino yung nandun sa bandang gilid? Ayun na. 2 heroes falling down ng Team SUNSPARK. Oh, this is a big comeback! Butas na mga kaibigan. Si Pusa kinalaman ng Didek. Dalawa pa, triple kill ang lucky by Dilar. And now there's only just one. Renzo pala lang is tapusin. Hinila pa balik ng manok na pula. Yung base! Yung base! Isang one hit na lang! Isang one hit na lang, Kuya Shinbu! Ganon sila kalapit para mapigilan ng ONIC maging champion. Grabe! Parang isang hibla ng buhok na lang! Oh my God! Oh my God! That's it! That's it! Tatangkin nila yung tira ng Torre. They have enough minion wave here. 5 segundo! 5 segundo! 5 segundo! Dagdag insulto! Here we go! Eto na ba, ladies and gentlemen? Team ONIC PH! Tumayo dito si Raplesa. Ay, mayroon lang pala animation. Walang minions! Walang minions! Walang minions! Walang minions! Walang minions! Oh my God! Guys, we have a game on! We have a game on! What was that? Oh my God! Minions! Minions! You just when you think you've seen it all, and then we have the MPL Season 4! Yung camera na yung nagdikta! Yung laro na yung nagdikta! Na dapat mag-game 5! Pati yung prod na baliw na kami. Bumibigay na yung equipments natin. Pati yung prod na baliw na! Yung SMX na babaliw na, mga kaibigan! Kaibigan. Sulit! Sulit ang libreng ticket! Sulit ang libre papasok sa SMX! Lahat tiba-tiba! Tiba-tiba na naman! Tiba-tiba na naman yung mga, mga tropa natin dyan. YouTube! Oh my God! Isang hibla! Isang hibla. Was too much. Hinga, Too much to take, ladies and gentlemen. Guys, wait! Teka lang, ito na. Teka lang. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Lumitis yung hangin. Ubus na yung tubig, boss! Hindi ko kinaya. Hinga muna. Hinga muna. Easy game. Mga kaibigan, alam ko excited na yung mga panel natin. I think nakahinga na rin yung mga panel natin. Shibu with one more night. And of course, tapos paring man si paring Midnight. Take it away. Ladies and gentlemen, this is Mobile Legends Game 5 on a Grand Finals. It is 7 p.m., but it feels like 7 a.m. SUNSPARKs making it to the last game. ONIC PH, Butters, Wolf, Doggy, legendary moment pang YouTube. Di mo na ma-explain to eh. Sorry pero pagkatapos ng game na yun, kailangan ko magsimba next week. Mag-isimba ko next week. Ang masasabi ko lang, Raplesa! Yung arrival! Nagpapanalo! Actually, totoo. That's actually true. Merong part doon na dumating nga si Raplesa with that wonderful Tyrant's Rage. Although it looked like yung ONIC PH na pa rin yung mananalo dun sa dulo, hindi nila ni-respect yung power of the minions, especially yun sa tinatawag nating allied super minion mobilized, di ba? Mas malakas na yun. And no matter what happens, yung sarili mong minions, hindi mananalo dun eh. Exactly. And hindi natalo ang ONIC PH because outmaneuvered sila. Ito yung mga bagay na hindi mo talaga mapapansin. Number 1 is yung arrival ni Rafflesia. The thing is, hindi mo kasi kita yon. Yes. And number 2, yung minion wave sa dulo, hindi nila napansin. I think na kukulangin tayo ng oras sa pag-explain ito kasi sobrang daming malulupit na laban. Alam ko paano na lang sabihin yun. Thank you, Montun, for the blessing that is a rival. Thank you. Oh my God. I have to commend si Dilar dito. I think probably siya yung pinakamalaki yung puso dito sa laban na to. Really went for it.
all facets of the game, malapit ang kanyang pagkaka-execute ng kanyang show. Iyakno as well, tinarin niya, na-steal niya yung first lord, yung second hindi niya nagawa. And ONIC PH still won that last fight, but it seems like they still lost the game dahil dun sa nangyari nga na hindi nila respect yung mga minions. That was one of the best arrivals, by the way. Maabot niya ata. Hindi naman. Isa pala yun. And mind you, this looked like an ONIC game. It was a very heavy, dominant display of performance from ONIC. Pero SUNSPARKs, hindi sila nagpapigil. Sisikat ang araw and na-equalize nila yung game to make this beautiful comeback. I just have to say that these are 10 of the finest players, Mobile Legends players dito sa Pilipinas, showing us gaano kaganda ang ML. We got what we wished for. Kumbaga, ito yung gusto natin makita game number 5. Look at this! Dilar with this Joe. Group stage pa lang, sobrang lupit na ng performance siya dito pa rin eh. And the difference between this and yung last season grand finals is dati palitan eh. Yeah. Back and forth, back and forth. Bren Archangel, Bren Archangel. That's true. Ngayon, hindi eh. Ngayon, ang nangyayari, dikitan lahat ng laban, hindi mo alam kung sino mananalo, and at the point na akala natin natalo na yung SUNSPARKs, biglang napaupo si Doggy kasi pumunta yung camera dun sa kabila. Momentum versus momentum, gentlemen and ladies, nabaliktad ko. Pero grabe, feeling ko lahat ng tao bukas ubos ang boses. Grabe, tatlong sabay-sabay na buhay dito. Unfortunately, Oh My Venus, dalawa lang yung mapapatay at mapapunish. And eventually, mawawalan nga sila ng Torres sa gitna. Nevertheless, you see SUNSPARKs na nararamdaman na nila na matatap sila game. This was sobrang importante clash na kailangan natin panoorin. AOE damage mula doon sa ONIC PH nag-payoff na. Siyempre yung pagpitas dito sa may bandang likuran. Makikita mo na may malakas na peak of potential pa rin talaga yung ONIC PH. Alam mo yung literal na kumakapit sila sa garter ng kanya-kanyang Grabe break. talaga. Kasi si Oh My Venus una sa lahat nung unang push Grabe ng SUNSPARKs, ayaw niya patalo. It's still very close, di ba? That's one more Isang hit. one hit na lang. Isa na lang. Pero ito, kinabahan pa. Si Pusakin, alam na niya, panalo na sila. Raflesha actually controlled yung minion wave na yun para hindi Oh my God. complete yung SUNSPARKs. But I mean, we got what we wanted for. Iniwan nila si Oh My Venus doon sa may base para mag-defend. Yeah. It was just... Di ko ma-explain kung ano nangyari. Basta, I think he lost HP. Kasi He did. Kailangan niya talagang bumalik para mabuhay kasi it's either that or bibigay niya yung immortality niya, which we don't want. Pero this guy right here, Kel VJ, kung ang puso ni Dilar is malaki, mas malaki yung puso nitong batang to. I agree. Grabe. Yung reset na nakuha ng SUNSPARKs, momentum niyan dahil kay Kel VJ. Doggy! Okay ka lang, Doggy. Okay ka lang? Dogs. Na-trauma. Ano na-trauma ka? Wala naman nangyari Dogs, sa'yo. tama ka ng prediction, huwag ka magalala. I mean, ibang klase. Ito na yung pinakamaganda, pinaka-intense, pinakamalupit na MPL Finals na nakita ko. Ibang klase. And, Sa mga nagpa-follow sa akin, mutika ko nang pindutin yung share nung... Tol, si Pus nakita natin, kalaban nila ONIC sa akin, unexpected event doon sa regular season. Oh my God. Siya. Ayun yung, alam mo yung instinct mo na ang bilis, I mean, it's so hard to describe. Magaling talaga mag-email. Oh my God, ladies and gentlemen, you can't put into words yung skill level ng mga players natin, the tenacity, the reflex, and the decision-making, hindi mo talaga madedescribe. Ayan, si Doggy na mismo hindi makapagsalita. I mean, kahit din ONIC, di din makapagsalita. Naganap dito. And Raflesha, man, kung MVP man dito, regular to playoff, yes, MPL playoff, siya na yung... Poof! Poof! Kung yung 1.5 million, di ba? 1.5 million, parang 1 million yung ibibigay mo kay Raflesha. Parang gano'n. Parang gano'n. Yung game, yung place, please. Kaya mo, Doggy. I mean, kasi yung ginawa niya is super, nasa instinct na yun. A natural, pure talent yun. Super bilis na mindset, super bilis. Ibang klase. That is one of the best safe. Kala ko nung una, hindi na siya gumagalaw eh. Kala ko nung una, talo na sila, like, binigay niya na yung Parang game. tinanggap na niya eh. Tinanggap niya na, biglang di na nababawasan yung tower.
sabi ko, super bilis ng instinct niyang isipin yun. Yeah, that's true. Yun yung yun yung mga bagay na talagang hindi mo ma-analyze. It's just the raw talent of the player. You can't imagine how ONIC PH feels right now. I think after that game, they are lost. You can see it in their a non-verbal language. I agree. The atmosphere, kung titignan mo dito, is very heavy. Oo. It feels heavy. It's one thing na mawala ang momentum sa'yo, magbago yung swing. But your confidence. Yeah. Pero it's one thing to lose the momentum in this fashion. Alam mong panalo ka na, nakuha mo na pabalik. Panalo But na then natalo again, pa. SUNSPARKs, sila pa rin ang nanalo. But then again, historically, kapag ka ganito yung nangyayari in grand finals ng malalaking tournament, yung team na nakakambak, sila yung nananalo. It's the momentum that It's they the momentum. can really ride. And it will affect you totally. Yeah, totoo. Frustration yun. Nakaka-frustrate yung ganun na bagay. Akala mo, nasa yun eh. Nawala pa. Oo, alam mo yung konting, parang yung base kanina, di ba? Konting kantina lang. Panalo na. Like, ibang klase talaga yung, eto, bakit ang saya ng Mobile Legends? Yes. To be honest, this is why it's so fun to play Mobile Legends. Full of excitement, full of daming action sa round na yon. Puno-puno na action, bakbakan doon, lamang ONIC, biglang lalamang yung SUNSPARK, lalamang yung ONIC, bigayan, back and forth. Ang ganda. I want a Game 5 like that. Yep. And Game 5, we will get, ladies and gentlemen, hihintayin lang natin makapagpahinga ang mga players natin. Dahil grabe talaga yung intensity na dinaanan nila ng Game 4. But when we do come back, we are gonna be crowning a champion dito sa 4th season ng Mobile Legends Professional League Season 4. At magbabalik tayo dyan para sa last match of ONIC versus SUNSPARKs.
para sa Game 5, the Grand Finals match between ONIC PH versus SUNSPARK. Kami ang inyong panel. My name is Midnight at kasama ko dito si Wolf, Butters, and Doggy Kuya Wolf. Kanina nag-uusap tayo, feeling ko may gusto kang i-explain. Wag mo akong tanungin. No, I think there are marami tayo pwedeng sabihin na may nagkamali, may mga naiwan, may mga decisions tayo dito. But you can discount everything kasi they're at Game 4. May chance na matalo sila, may chance na makalaglag sila. Grand Finals, fatigue sets in. Yung mental fortitude mo, hindi na ganun top shape. I think etong mga players na to, whatever decision they made, they acted on instinct, they acted on what they wanted to do. Unfortunately, hindi yun yung best na case natin. Nakita ko, nireview natin kanina yung last na moment talaga. Yeah. And we saw in there, hindi talaga nila na-defend. I mean, ONIC PH, they weren't able to defend the super minion wave dun sa my top. Even when 2 heroes are available, pwede mag-defend sana si Kaja o kaya si Granger. But they decided on something else. They probably thought this is... Oh, okay, so ito yung pinaka-blurred na image na nakita natin, screenshot of what happened earlier. As you can see, mayroon din Granger sa baba, Kaja was in the middle. There is probably one fat minion wave dito sa may bottom lane. And also, hindi ko ma-blame yung dalawang members na dito na nasa base sana ng ONIC. Kasi isang hit na lang talaga. Literal na isang one hit na lang yung panalo na sila eh. Kaya these people, even though that decided yung mali, kung sakaling mali man yung decision nila, wala na eh. Nasa fatigue na kasi yan, nasa mentality na, nasa pressure na, na nararamdaman nila ngayon. Pinag-uusapan kasi natin, di ba, yung loss ng momentum from ONIC PH, and this is the effect. Ito yung resulta nung pressure na nararamdaman ng ONIC. May mga lapses talaga. But Butters, you were saying? I don't know. Maybe it is the fatigue. It is. Maybe they celebrated early. Maybe titignan nila kung ano yung ginagawa ng teammates nila doon. But the thing is, yung arrival talaga yung sumalba ng laro eh. I think that there is a point na, yes, fine, tingnan natin itong laro na to sa mismong last na clash or yung last na moment. Pero hindi pa natitake for granted natin yung mga moments na nag-lead up dun sa victory ng SUNSPARK. I think that without, yung like you said, yung arrival nga ni Raflesia, kung hindi nangyayari yung mga ganong klase mga moments, di ba? Hindi naman sila mananalo, nevertheless eh. Parang, hindi nila makukuha yung opportunity kumaga. And actually, I feel na kung hindi napalo ni Renjo ng isang beses yung base na yon, that could have gone the other way around. Yeah. I mean, madami tayong pwede sabihin na dapat ganito, dapat ganyan, dapat ganito, dapat ganyan. But the hardest part is that yung Granger, si Yaknu, anong ginagawa niya sa baba? That's the biggest question. Baka nag-celebrate siya or baka na-shot call na, tapos na to. Or hindi niya nadinig yung shot call na, clear mo yung task. Or expectation, expectation nga, di ba? Fatigue will play there. Yun nga, celebration. But lose is a lose. Hindi na natin mababago yun. Because, Game 5 is much more important than Game 4. And right now, what is important is the final game. Kailangan mag-reset ng ONIC PH, and I'm pretty sure SUNSPARK, hindi rin sila pwede mag-celebrate dahil ito pa rin ang magdidikta kung sino magiging champion for the 4th season of MPL Game 5, ONIC PH versus SUNSPARK. Look at their eyes. Mabigat talaga. Well, mukha naman nakapag-reset sila. I do think na 2-2 naman to. Since 2-2, we are back to a BO1. So, it's not gonna matter. What only matters is you win this game. Ito to. Like, tulad sabi ni Butters, you need to move on a Game 1 to Game 4. Ilabas mo na yun. Put that out of the picture. It's a new game. Sabi natin pa, ito, best of 1. Right? Kasi sabi natin dito, nag-coin toss naman to para sino makakuha ng first pick, sino yung second pick. So nakikita natin dito, SUNSPARK, Liga Naban, Estes, and Valir. Parang deja vu. It's the same nung Game 4. Game 4. Yeah. Man, I can't help but focus and look back dun sa image na nakita natin kanina while looking at ONIC PH. If you go back, maganda yung momentum nila out of their victory versus SGD Omega. Tapos, after nung panalo na yun, na 2-0 nila yung SUNSPARK, then may big stop mula sa SUNSPARK ngayon. At eto na yung coup de grace against sa ONIC PH. Yung game number 4, I think yun yung coup de grace sa puso ng ONIC PH. It's very hard to come back from that kind of loss. ONIC PH, kitang-kita mo na hindi sila nag-usap. They're lost. I really hope na makalimutan nila yung game number 4 and just look at this
as a best of one. Nothing else matters. This is basically the sun rising in front of ONIC PH's eyes. Kailangan talaga nila mag-reset if they want to contest this final game against SUNSPARKs. I mean, gusto ko sanang sabihin na dapat piniktan nila yung Xborg. I don't know why they give it. Maybe may strategy sila or nag-usap-usap sila. Pero Xborg is an Xborg. Nakita natin kung ano nagagawa ng Xborg kaganina. Kaya hindi masyado makapag-push din yung SUNSPARK kaganina. Kasi punishable sila doon sa Xborg. Ang lakas mag-punish nun. Ang lakas mga-sustain. Tapos di mo pa masyado nakikill dahil pag naubos na yung shield niya, hindi mo siya pwede mag-crowd for a second. Your team is ONIC picking. PH picked up the Kaja and the Gushon. Okay, so this is a Season 3 Your team is meta. banning. These are the Season 3 meta picks. Yeah. Kapag kinuha mo yung Croc, kinuha mo yung Kaja, it's a very strong, sabihin natin, utility duo. But the thing about it is, kailangan mo pumili dito eh. Mag-invade ako, or magpipigil ako ng mga nag-invade. And with that, Xborg comes in. Kapag kayo hindi kayo buo loob nyo sa mga gagawin nyo at pinapunish yung sarili nyo sa Xborg, dyan matatapos yung buong rotation nyo. Totoo naman yun eh. Kasi like, I mean, tulad na sinabi ni Butters, may gustong ano dito sa ONIC kasi kung ano pa yung susunod na pick nila. Kasi right now, this is a fresh new start. Pag ang kakaiba yung draft, this is super good for SUNSPARK kasi nakuha nila yung Xborg. Your team is banning. Oh, they banned out the Kimi. Sila yung may Gushon, pero they banned out the Kimi. And mind you, they're in front of the throw ni Raflisha. So, pag sinasabi nila na si JP wala ng hero. Oh! That's true. At nuhubusan nila. Parang dinideny nila ng mga possible picks din si JP. Pero pwede siya mag-Claude, like kaganina. But then si... Oh! Uy, okay. Nagde-denyan sila. Like, okay. Mind games. Mind games. Carry? Carry? Maybe carry. Or Granger. wala nang Esme. So wala nang Esme si KelVJ. Granger. Oh, they might go double fighter na lang. Or in carry the na end. lang. Para sa carry. Oh, Granger. So tinatanggal din nila yung hero ni Iyaknu for ONIC PH. If SUNSPARKs gets this Granger, ano na lang yung matitira for ONIC? Well, the carry is still there. Yeah. Pwede nilang i-pick yan. Yeah, so Granger will be picked. So dinideny naman dito na si Iyaknu. Yup, nagde-deny na sila. Okay. Nagde-deny na rin ng finals dito. Oh, narinig yun. Pero okay lang yan. Let's move on from that. Right now, I feel that the carry is a good pick. Kasi kung tinanggal din ng ONIC PH yung Esmeralda, Clint? Bruno? Clint? Okay. This is carry Terizla, I think. Para sa ONIC. Carry. There you go. Oh, Carry Tams, and of Tams course. for ONIC. Yeah. Carry Tams makes total sense in this game. Okay siya na pang-pronta din laban sa... Parang siya yung pwedeng tumangke doon sa mga initiations dito ng SUNSPARKs. Roger? No, I don't think Roger? Last game. Masha! Okay. Joke lang. Kala ko mag-Roger. Kala ko last game Masha. Your team is I mean, kailangan picking. talaga i-pick na ni Dilar din yung best pick niya. Like, this is it. Like, this is the final game. The final round. At Wala least nang take retry. take your best shot. Kagura na ba to or... Yeah. Kagura. You know, There we go. I feel like ONIC PH ang hindi lang makakapaglaro ng best game niya rito si Omay Venus kasi wala siya sa comfort zone niya. Pero nakita natin yung impact ng Kaja niya nung Game 4. Right now, SUNSPARKs, do you feel like this is the game changer naman against ONIC? Can they clutch the final game para sa kanila? Can we skip the predictions? Di pwede. Boy, Ako sa point... Akin, gustong-gusto ko yung pick ng ONIC dito. To be honest, with a Gushon, Kaja pick, super basic, only fundamentals, little execution, and they can get the win. Ako, sisimulan ko na para fair naman sa inyong lahat. Naniniwala ako sa momentum swing at hindi napipigilan ang pagsikat ng araw. SUNSPARKs for me. Wolf. I would go for SUNSPARKs just because of the fact... Discounting the draft, wala akong pakialam sa draft. Feeling ko SUNSPARKs mananalo dito just because of momentum din. I think they have definitely broken. Nakudegra na talaga ang ONIC PH. Kung pwede ko lang sabihin na gusto ko ng Game 6, gagawin ko. Pero, Game SUNSPARKs. SUNSPARKs, 3-0 na, Doggy. Last prediction for MPL. Kung i-base natin dun sa mga naganap ng Game 4, syempre, pumunta ako sa SUNSPARK. But let's talk about the draft. It's Game 5. I really like the fundamentals na pinapakita ng ONIC. But I agree. But din nila pinurse pick yung Xborg, which is super OP naman. So,
Yeah. Di ko alam eh. Kaya mo yan, kaya mo yan. Yun nga, dahil X-board kasi. Hindi kinuha yung X-board sa side ng ONIC. Side ng ONIC. So, SUNSPARK. SUNSPARKs, 4 panel predictions for the team na may momentum. Ubus na yung intro ko. Pero Manjin and Shinbu, for the final game, let's go! Mga kaibigan, after this game, we have the newest champion of the MPL, ang ating delegates din at pinakamalakas na pamato sa ating World Championship ng Pilipinas. Let's go, MC Buy the one for a night. At ako naman si Manjin. Ang tanong ko lang sa inyong lahat, nakahinga na ba kayo? Oo. Nakahinga na ba kayo? Winions. Ladies and gentlemen, Yeah. for that game number 4, Hindi eto na, makalain. paring Shinbu, 4 votes para sa Sa SUNSPARKs dito. SUNSPARKs, mga kaibigan, bago ang ONIC. No? Bago yung ONIC dito, pero alam mo yun, kung meron ng huling laban na kailangan nilang patunayan bilang bago, eto na yun. Game 5, mga kaibigan, kung makuha man nila ang titulo or will that go to SUNSPARKs? Ladies and gentlemen, for the hero and on the blue side, ay ang ONIC PH. You got green here for the graph. On my Venus naman nagkadya. Wise here for the cushion. Blar on the Samus, and of course, the carry. Para siyempre dito kay Pero sa Yakno. tingin ko, wala nang intro-intro, Kuya Shinbu. Nagkano na tayo, no? Gagamit ng Cobra dito. Renjo as the Granger, Raplesha as the Joe. Si paring KLBJ. Si JP pala ang gagamit dito ng Kagura. Si KLBJ at Amos. Ay, sorry. Ang export. Exports, ladies and gentlemen. At siyempre si Pusang nga, no? On that Kukra. Bantayan na lang po natin, mga kaibigan. You can actually see the split screen here, especially on the invasion camp, or actually on the back camp. Walang nangyayaring invasion dito. At Steady ang lang very kayo. interesting dito, Wise opted to go for the large golem doon sa bandang bottom lane. Rather than doon sa mama golem at sa baby golem, na dalawa kagad yung XP na nakukuha mo. Mas mataas yung XP dun eh. Sa dalawa lang, nag-T1. Well, bantayan natin, ladies and gentlemen, as things are just very, very careful here. Yeah. Sobrang napaka-impacting sa emotion kasi nung nangyari. Yung nangyari kanina eh. Kaya kailangan mo talaga kahit simula pa lang nitong, kahit sa SUNSPARKs, real talk, di nila alam kung ano mararamdaman nila. Hindi nagulat din sila eh. Oo, nagulat Akala din rin sila. nila talo na sila eh. Parang ganun yung nangyari ko yung Shinbu. And again, kapag alam mo na ito na yung final game mo, iba yung laro mo eh. Kitang-kita natin dito, sa lahat ng games na napanood natin sa MPL, hindi pa nagre-ring yung bell, nagrarambulan na sila. Ngayon, wala. Sabi na, teka, kalma. Mainit muna. Ramdam na ramdam that everyone, kahit yung shoutcast natin, is actually going back in a standard game format. Best of one, alam mo yun. Tamang ramdam lang. Pero just wanna say, na nabuo na ni Iakno dito yung kanyang mana boots. Parang Shibun Timuchu. So, medyo siya yung type ng carry. Usually kasi binubuo ng karamihan dito is Berserkers. So, gusto niyang mag-spam lang dito ng kanyang Phantom Step para at least makapag-farm. So, ano na to? Standard. Late game farm game. I'm looking at a late game farm game right And now. that's a very, very standard carry build. Actually, yung mga top ng bawat servers din. Makikita mo na yan yung nasa build din ng carry. Pero very interesting warrior shoes. Tatlo agad mula sa side dito ng SUNSPARKs. Those are armor mitigating shoes. Yeah, siguro gusto nilang tanggalin dito yung capability ng Thamus to chunk up damage. And of course, yung carry kahit pa paano. Kasi yes, may true damage yan, pero mababawasan mo ng bahagya sa mga normal hits niya. Again, naglalaban dito parang Shinbu ay ang marksman. Renjo, parehas pang top S. Marksman yung naglalaban. Renjo and Iakno. Renjo and Iakno. Tapos JP naman versus Wise. Kitang-kita mo na talaga yung rivalries dito. Pero naaamoy ko ang first blood. Una sa pagong. Una sa pagong. Nakuha dito, ladies and gentlemen. Di paring JP. Pero yung first blood ay mapupunta sa bandang mid lane. Kupra will fall down. 2 tanks going down. 1-1. KLBJ may iwan. Naging 1-for-1. Binaril naman dito kagad ni Renzo doon. Gamit syempre na kanyang Dead Sonata. KLBJ just showing some from the dealer. Pero I think that is the moment that they will be pulling back. Parehas ang plano. Parehas patang. Parehas patang. Ladies and gentlemen, ang nakuha dito. We are now going to the second round ng ating craft. This will probably go to Iakno. Napaka-crucial nito. Magandang pambawi. Pero nakuha nga na Iakno. Okay, na security coming in from Iakno. Just utilizing the passive for that one. May konting lead dito ang SUNSPARKs ngayon. Normally, di natin kinakount kaagad yung 500 na gold lead or 400. Pero sa ngayon, kahit ganito lang kaliit na lead, it could escalate now. Onto the item check. Ang merong big spike dito ay si Iakno. Interestingly, Azure Blade is there. Azure Blade na siya. So, only mana na to. Kuya Shinbu, plus that 50 true damage na meron na proc. I just wanna say na lumalamang lang sa pera dito ang SUNSPARKs because of the turtle take na meron si paring JP. So, pwede silang gumera dito. Pwede silang maghanap ng gera dito. Utilize the extra damage from the turtle, paring Shinbu. At least, no? Lalo pa Kagura ito. Hari din ang setup at hindi ganun kadali mauli.
Actually, si Wise yung inaabangan ko talaga dito. But Wise is playing a bit different nung wala sa huli ng Gusion. Hindi ganun kadamang. KLBJ getting clapped on by my Venus, pero I think this won't be completed as a kill. Napakaswerte ni KLBJ doon on the Firaga armor stacks, the fire sticks na nakuha niya dahil medyo marami ding minions sa kanyang pagkuha. So medyo Gucci siya dyan. Walang divine judgment, pero alam na nila na wala. Ayun, wala ng Firaga armor, sugod agad, wild charge, instant pitas. Instant pitas. The big thing there is that si Wise, yung nakakuha agad. So hindi lang butas, there is also the snowball direction para dito sa Gusion ng ONIC. And on the top lane side, I think meron silang pating na ginagawa ko. May Venus present here onto Renzo. Dilar not getting over the jumper. May isang naiwan po sa akin. Bounce away. Binate lang ng Dead Soul, ladies and gentlemen. Buzakin and Renzo going out. They are setting up the turtle. Nakikita natin ngayon yung rotation ng ONIC papunta na sa turtle, kaya gusto sana nilang pumitas. Pero nag-fail sila doon. Sabi nila, sige, pilitin natin. Nagkakatsanian ngayon. Half health ang turtle. Very interesting pala na. Talagang si Buzakin ang nasa kamay ngayon, or ang umahawak ngayon ng Cupra Manuel Raflesia. Mas alam na may high impact dito. Yung kanyang Joe, second turtle secured here by the SUNSPARKs. Now the lead here, ticket to 1K. Oo, 1K lang. Again, napaka-importante ng turtle. Binabati ko lang ang mga kids. Ladies and gentlemen, matik yan. Set up kayo dyan agad. Yun siguro yung yung namamaster ng mga pro players natin dito, yung setting up on getting the objectives. Yes. At fortunately for JP, napakagaling na pa yung vendor. Last hitting the turtle, medyo lamang again, medyo tagilid ang vapor ng ONIC dito kapag nagkaroon ng crash. There's extra damage, pero sinay ko lang! Okay na, pinalaman na pa dito si Paring Wise. May kasunod pa, mabibiyak nga ba si Gritoon? Pero KLBJ, ikalawang beses na yan. Mga kaibigan, ginawa siyang badang dito sa may pinakababa. Arriving at the bottom lane station, meron nag-arrival, meron na-cancel yata kaagad. It's gonna be JP securing the drop. Tablado ang laban, may one-on-one nagaganap sa bandang taas, pero sige, tignan natin ang situation ngayon. Parang Shinbu Iyakno now has the endless battle under 5 and 50 seconds. Saktong bilis yan. Saktong bilis yan. Nagka-switching sila dito. Parehas, parang plano. Kunin mo yung side laner ng isa, kunin mo yung mid lane ng isa, tabla. 3-3, 1K lang ang game. At isipin mo, nangyari na yung Game 4. At ganito pa rin yung kalibre ng paglalaro ng mga players natin. Grabe, maraming salamat sa ONIC. Maraming salamat sa SUNSPARK. Ibang klaseng level ng paglalaro. Patunay talaga na magaling at palakas itong dalawang team na to. Kung pwede lang dalawa yung champion, kayo na. Kaso hindi pwede. Isa lang ang pwede, ladies and gentlemen. 3-3, 2 kills per minute ang nakikita natin. We are now going into the mid-game. Ito na ang pasok, ladies and gentlemen. Ako, napakaganda Bloodmage Slaughter para kay Wise para makapitas. Plus the Phantom Steps mula kay Iyakno, yung tatapos dito sa tank ng SUNSPARK. Membro ng SUNSPARK biyak mula kay Iyakno dito as the free is landed on killing spree instant 3-0-1 para dito sa carry na ONIC. Extra 300 betot, Kuya Shinbu, because of the bounty hunter emblem. Kaya hindi ka magtataka kung buo niya na yung Raptors Machete. And coming in probably sa isang crit type build. The Berserker's Fury. Oras na ba? Nag-warning to si Iyakno, no? Oo nga eh. Kung pinakasikat si Iyakno, Iyakno naman ngayon ang mainit na player natin. Uuso na naman ang mga Akno. Dahil kay Iyakno, siya ang nagdadala ngayon sa side ng ONIC PH. This is a good carry game. Let's see, he will activate the Speedy Light Wheel. Ayun, nayatap si KLBJ, Marcin. Ganda na ginawa dito ni Paring Creed, pero sa pagkagayon ng mga taga-SUNSPARK, singki pa rin. Kulang the end, Raflesia here was able to deliver something, pero Renzo just made a free hit na sa total naman forward. 4-2, and ONIC takes the lead here. Grabe, nagkamali ako ng sinabi, hindi pala Berserker's Fury. Kumuha siya ng Phantom Scarlet. Phantom Scarlet. Oo, yung imbis na binibuild mo yung Golden Staff, yung iba yan yung binibuild. Kasi nag-crit siya. May onti kang crit, may onti kang attack speed. So medyo Gucci, ladies and gentlemen, tatapatan niya dito yung crit sa magmumula kay Renzo. Saka siguro kahit banatan si Buzakin, no? Rely na lang dun sa auto-attacks niya. Yeah, and magandang counter din yun kay KLBJ. So, yatap agad yung Firaga armor mo. Samahan mo pa ng true damage. Very interesting here. On si Iyakno, the Phantom Scarlet is now online on this carry. Lots of learning pa rin para dito sa MPL. Both teams are sitting at the 24K gold mark. Raflesia, binunggo agad. Di Maring Creed, backup ginawa dito yung OMIV. News, tapos meron pa yung JP. Merong Dead Zone na magaganap dito. Nag-hope dito ang SUNSPARK makakuha ng magandang kill. Pero ayun, may magandang sipa na naganap. Nakakuha dito si Maring Renzo ng isa. Pero pumasok si Paring Wise. Gamit si Wise yung passing
going dito agad ng shoot. Siyempre, and again, tell BJ once more. D-Lar zoning out that one, making sure that they have the sight whenever SUNSPARK decides to engage. Still, 1-0, at ang may bawi dito yung SUNSPARK. May bawi sila ng bahagya, pero again, this is a good carry game. He can just phantom step in and out because of the mana regeneration. At ang nangyayari dito, paring Shinbu, ayun, basag ang Torre. This is a clean ONIC PH game. Walang asim na nagaganap. Walang Oh My Venus. And twice na instant pasok. Basic para dito sa export, pero okay lang yun. Sinabi ko lang, sinindak lang, mga kaibigan. Ang malaking headliner dito para sa ating K5, iyak din, carry. Two-man wild shard ginawa dito ni Maring Green, pero ayun din, pansindak lang din, paninindak. Tamang sindak sila dito, pero dito na kasi nagkakataluhan ko yung mid-game control. Ang ganda ng early game ng dalawang team natin. Pagdating ng mid-game, kailangan mo talagang pilitin yung clash. Kailangan mo puminit ng ganap. And again, Iyaktu, free na free yung space sa bandang bottom lane. Kasi si KLBJ, yes, meron kang full mechanic on your second skill on the fire stakes. Pero easy phantom step lang yon. Plus, ang ginagawa dito ni Oh My B, sabi, sige, babantayan kita dyan. Babantayan kita dyan, Iyaktu. Classic support and classic carry combination. Yes, and that is the understanding of the strength here ng ONIC PH. Guys, kanina lang mga SUNSPARKs. Dalawang turtle, nasecure ka agad. Pero kita-kita mo nga na pag first look, this is a game controlled now by ONIC PH. Iyaktu, they carry here being a clear and present threat. There is a heavy demand for Raplisha. Na mahuli. Kahit siguro ni Pusakin, itong si Iyaktu. Pero yung damage, paano yung follow-up din? The damage is real. Kapag nag-build pa siya ng Wind of Nature dito, medyo delikado. Again, it's Renjo's turn to shine. Nakita natin kanina na medyo late niya nabuo yung kanyang Raptors Machete dito. Plus, ONIC PH getting all the jungle para dito sa side ng SUNSPARKs. Malilate yung stocks mo para sa Raptors Machete. Mabibitin. Yapi, 10-minute mark ha. There's the torch down. Ginagawa dito ay D-Lar. Ngayon napapas ko na nag-iingat yung ONIC PH. Tingnan mo bottom lane side. Pusakin na sa idea. Can he make a miracle steal? Will he fight? Hinila na lang ni Venus. Nanigurado pero Julian! Okay, medyo beaten. Ladies and gentlemen, stretching to. That's not a being box. Sabay biliban ng Genius 1. Wala dito si Oh My B. Pero yun yung laban sa batang gitna. Sa batang gitna magpupunta. Meron pa rin sila mga kaibigan. LBJ trading up. Tumakbo dito si Paring Vice. Pero biglang sumulpot si D-Lar. D-Lar kaagad naglaw. Yung ginawa dito, airborne yan. And now there's the comments. Gonna be the killing spree. Bawi ni Renzio. Here we go again. 4K gold lead para sa ONIC PH dito. There's going to be the Lord doon sa bottom lane. Onting space, onting time para sa ONIC PH dito. Mag-inhale, exhale. Kailangan nilang i-control ngayon ang minions. Ang minion equilibrium. Yes, the thing here is that SUNSPARK is a team very capable of actually clearing out this Lord. Lalo pa lalabas pa lamang si Oh My Venus. Lalo pa si D-Lar wala din doon. Kailangan ng Tamos. Napakabilis. They have Renzo here. They have a nice wave clear. They have a nice DPS here. Just destroy the Lord in the form of the Granger. Eto na, ladies and gentlemen. Naku, di ata nila na boy. Di ata nila nagamit ng tama. Di talaga, kulang sila ng membro doon kulang ng membro doon. So sabi ni Wise dito, sabi ni Iyaktu, chill. Sige, reset tayo. Pero, si Iyaktu, pre. Si Iyaktu, di siya umiyak nung game 4. Napaka-steady ni Iyaktu. Alam mo, nang hawak niya ngayon, mula game 4, meron na siyang Wind of Nature. Nako po. Medyo tagilid dito. Actually, you can dodge 2 bullets na magmumula dito sa isang Granger. Minsan nga 3 pa yan eh. Rablesha! He wants to get for the position. Si Green kinouter sa kanya ng White Swords dito. Pumapayong si James sa hangin. And again, JLBJ na tumatorch lang din. Walang lasting sanity na ikakasi. He's gonna be torching back. But the damage is there. Rablesha once more. Swooping in. D-Lar with a split. Hindi papayag ang SUNSPARKs na matching asa dito ng ONIC. Let's see, ladies and gentlemen. Nagkakatipihan na. Tipihan ng Doctor Strange. They want to defend the bottom lane. D-Lar doing his job. Here comes the spell curse mula kay Pusakin. Depensa na naman ang SUNSPARKs dito, pare ko. Doctor Strange pala yung tawag. Doctor Strange yung TP. Yun yung ano, pinadala sila. Pinadala sila, Marvel, baka naman. Pero ito, Kwenchi, merong laban dito. Yapi, nahila agad si Rapli. Wala nang buhay siya. Kita mo naman na wala rin nagawa. Mga member ng SUNSPARKs dito. As the 4v5 is set on. Pero, this is looking hard. Nacho-choke na ngayon ang SUNSPARKs. Kasi they want to find the initiation na nagmumula kay Puzakin with the Tyrant's Range and the knock-up para ma-set up mo yung ultimate ng Kagura and yung Death Sonata na bumula sa Granger. Yun ang gusto nila mangyari. But the playing here of ONIC PH is yung in-out. Oh my God. Oh my God. There's ONIC PH, mga kaibigan, already knocking on sa inhibitor turrets. Minion wave. Kulang pa. Nagiging effective dito kasi ang dami nilang, meron kang Phantom Step, may dash ka mula sa Gusion. Kumbaga sinasay ko mo lang yung kalaban mo. Ito yung pinag-usapan mo kanina, ito yung sinasabi mo kanina eh. Yung binabox out lang, yung inaambahan lang. And speaking of ambahan box out lang, tol, ito, ninonostra ko.
Forward na to, mahirap na to para sa ONIC na isarado. Oo. Okay, kailangan nila ng Lord. Pero I Oo. think the game-changing tile here, kung saan pwede mapasigaw ang mga tao, it's either Wise or Oh My Venus. Yeah, isang Isang matinding talon. Isang matinding talon Talon, mula kay Wise and Oh My Venus. Sila ang ultimate tandem dyan, ladies and gentlemen. Ito na ang depensa mula sa SUNSPARK. Same as game number 4. Yeah, Ganito din. 1 minute left para sa Lord natin, paring Shinbu. Kaya ba tumatibay sa ng 1,000 Sunny? And now we get a full core item unlock here para kay Yakno. This is a carry with the freedom to go into the front line. But still, kailangan pa rin bantayan niya kasi wala siyang pang-mitigate dito sa sipa ni Raflesha. Yeah, wala siyang pang-mitigate sa sipa ni Raflesha. Plus, Raflesha pala no? JP having the Demon Glaive as well, paring Shinbu. Kayang-kaya to eh. Si Wise and si Iyakto napakalambot niyan. Lalo na kapag na full force ni paring JP. Yung kanyang yin-yang overturn combination. Indeed. And now we get the Malefic Roar as well on the SUNSPARK side. So kung akala nyo, ONIC na naman na nakakapag-push, remember that game 4. Hindi pa tapos. Remember that game 4. Hindi pa tapos. Kasi kapag naka-wipe out yung SUNSPARKs guys at buhay pa rin si Renzo, tutunawin lang yan yung Torre. Like a breeze. Tutunawin yan lahat. I-rain over till it's over. I-rain over till it's over. Lumabas na ang Lord. Mukhang makakita na naman tayo na yung malupitang clash dito, ladies and gentlemen. Eto na. 10-8. Inaatake na ang Lord, mga kaibigan. Iyakto. Sabi niya, kaya ko na to. Bahala na kayo mag-backs out down. Here's the capacity to actually go for the Lord here. Of course, may niluluto ang ONIC. Eto na. Wise at Oh My Venus pa talaga magkatabi ha. Here we go! May nahila, ladies and gentlemen, si KLBJ. He goes to the last insanity. Mabuhay pa siya to. The fire is burning on the dance floor. Napakainit ng apoy. At ubus ang minion sa dance floor. Na-burn kagad mga stress naman taga-ONIC PH. Nakabawi kagad si Renzo doon. Mega kill mga kaibigan. Pero si Pusa kami nasaklang dahil na mga taga-ONIC boy pala. Immortality is still alive. Raflesha mabay na. Iyakno, we have the dragon. Pero hindi na follow up. Sinipa pala yun. Nag-shuriken sa hangin, mga kaibigan. Iyakno, going for the phantom step. Iyakno. Pero ayun, yung Phantom mga step nakakatabagan natin. Sabay si Renzo. Ay, inaabot niya ng phantom step. Ay, nako. 1, 2, 3, phantom step. And I think that's it. Ladies and gentlemen, Renzo na again. It's only just Raflesha. Only just KLBJ. And ONIC is trying to finish this game. Iyakno is alive. KLBJ, the king. Siya na lang naiwan Oh My dito. Venus. Oh My Venus, nag-swag pa. Nag-high pa. Hello. Hi, hello. Bamba Kumuro na, pero di pa. Hindi pa. I-rain over. I-rain over. We still don't have a champ. SUNSPARK is still in. Umaapoy pa rin at lumiliwanag ang araw. Hindi pa tumataas ang camera. May laban pa ba ang Vendetta, paring Shinbu? Nako po, tol. Ito na ba ang ikalawang championship ng ONIC sa Pilipinas? Ito na ba? Oo. Grabe ang Remember, ONIC. Mga kaibigan, KLBJ, sabi niya dito, sige, bigay mo na yung Lord. Kailangan natin depensahan ng base. That will be the Lord. Para dito sa ONIC PH, Iyakno. Na, grabe, this is his game. This is the perfect kind of game. And remember, that is a Raging Lord. Tatalon yan. Item check, guys. Take note. We're leaving that to you kayo. Tingnan nyo ngayon sino ang Lamado. We're thinking still that it's an ONIC side and how they will solve Iyakno. But Iyakno has no immortality. Yeah. That's the thing ha. Walang immortality si Iyakno doon ha. That was very unfortunate for SUNSPARKs na wala na si Wise doon. Nagamit na nila. But ang naging dilemma nila doon, yung Way of the Dragon, napamali ata ng sipa. That was cooldown, yung Way of the Dragon kanina. Tapos nagkaroon ng space ngayon si Iyakno para sa kanya mga Phantom Step. Hinabol niya nga pa talaga si Renzo hanggang tuloy. Para siyang naka-dash out eh. Para siyang nag-phantom step ng sobrang layo. Oo, parang parang Way of the Dragon. Oh my God. Mga kaibigan, magtira kayo ng hangin. Magtira kayo ng hangin. Numinipis yung hangin dito. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. ONIC PH on the verge of victory. This is clearly their game. This is methodical. Kita nyo ngayon nagpupunta sa mga taga-ONIC Esports malayo mula doon sa Lord. They're gonna go for the bottom lane side. And of course, if they win this skirmish onto the bound, they can easily translate that doon sa may top lane side. There is the third take. Papasok si KLBJ dito, ladies and gentlemen, with the flame missile. Stop. Pero nako, ayun ang one charge. Nako po, si Iyakto, tinitignan ng camera natin. Oh my Venus, sumatambay lang sa bandang gilid. KLBJ, last insanity, will get one. Pero papasok dito si Raflesha. Medyo magulo ang ating camera dahil may Lord sa Nawala top si lane. KLBJ mga kaibigan. Tumipensa sila yung Lord kumakanong nasa may mismong base dito. KLBJ! Dahil ginagawa ito na inhibitor turn. Dalawa na inhibitor turn. Wala dito sa mga membro ngayon na ang SUNSPARKs Raflesha is the only one standing down. Lumaban si Pusakin. Papasok si paring JP dito. Gusto niya ng payong kaibigan. Dead zone nata. Bebop. Pero wala pa rin nangyayari. Nagkakasagal ng Torre. Papasok na ko Iyakno. He will pop the wind of nature. But Wise! Ayan na mga kutsilyo! Nawala ka na si Raflesha mga kaibigan. The base is still getting pushed by the minion wave. Laban pa rin ang mga nagka-SUNSPARKs. And they're able to delete 3 in 2.
And again, buhay pa rin ang SUNSPARKs dito. Depensang araw, ladies and gentlemen. 3 heroes falling down para sa ONIC PH. Dalawa ang nawala sa SUNSPARKs. Hindi na humihinga ang ating audience. 5-0-9 para kay Iyakno. This is crazy. This is crazy. SUNSPARKs, they're giving it their all. It's about being the champion, the very first champion. Remember, wala pa kumuulit na champion ngayon dito. And this is history in the making. At ayaw yun ibigay ng SUNSPARKs. Gusto ko lang ang ginawa dito ni Kel BJ, forcing the last insanity doon sa baba. Dahil kung hindi niya napitas yun, dire-diretso na yun sa ONIC. May pinaplanong masama si Oh My Venus kanina. Gusto niyang makuha dito either si JP or si Pari Pusakin. Pero eto na! Numbers advantage Pusakin here in an awkward situation. JP, di na pina-atras mga pero naman siya mag-grow sa umbrella. Renzo joining the party boy. Pero naman si Pusakin. Dahil pagkamatay na wala na immortality. Rafflesia into the front. Was able to get a kick onto Green. Alakanin! Iyakno is free, ladies and gentlemen. Ito yung mga payong. Inuubos lang nila yung minions dito. Sa ganitong laruan, kailangan mo na maging wise sa iyong targeting. Kailangan mo nang unahin dito yung minions para makadepensa ka ng bahagya, para magkaroon ng armor ang tower dito. Pero again, this is a carry game. Tunay na class S. Tunay na class S. Ganyan na ganyan ako mag-carry. Sakto lang. Kung kailan talaga finance doon, let's go here. Flasha once more. Number 9, may Venus sa kanyang ultimate pero di na mahalaga yun. The target here really is the inhibitor turret. SUNSPARKs has no door left on their own base. Sonic PH is eyeing the championship. Eto na, kapit. Kapit sa SPRAK. Kapit sa SPRAK, SUNSPARKs. Kuya Shinbu, ubos na. Makakakita na naman ba tayo ng Williams? Perfect game for the carry. Yeah. And Wise, medyo Ay, nako! Sinipa yung manok! Sinipa yung... Sipit ko yung manok. Yung manok. Lord is now alive. Ladies and gentlemen, again, everyone is also alive. Hindi natin masabi na baka matalo yung SUNSPARKs dito. Again, we've seen it with the base modding in and all of them in full core item. It's all about optimization. It's all about execution. And now, we got 2 members securing here the Lord. Oh my Venus, nasilip ni Rafflesia. Lalapit ang SUNSPARKs. Nirisan yung Lord. Nirisan. Kalma. Calmalicious. Inhale, exhale. Nako, ay! Fake lang pala yun. May only fake goose. Yung detection nasa patagilid. Pero yung carry yung titignan natin camera. Ayun na. He will pop the speedy light. Will be Kel BJ. Goes for fire mix sounds. Pero ayun yung divine judgment. Buhay pa rin si Kel. Pero patay. Si Oh My Venus. Kamalay si Oh My Venus. Pero di pa tapos doon. As the shutdown being done. Mga kaibigan, biglang na maalam. It's gonna be the carry going down. Other side, ginagawa dito si Delar. SUNSPARK is online. Pero ginagawa dito ni Green. Green is good. Going for the push. Onto the top lane side. 3 members are gani natin na kay Mortality. Hindi pala si Wise na makarating dito sa may mismong Lord. Ken Wise, birthday boy! Pero wala silang damage, Kuya Shinbu. Kailangan nila mag-TP. Tagilid ang vapor. Renzo, medyo matagal yan. Nandito si Paring Creed. Nag-aabang ng nakaw, Kuya Shin. Oh. Yeah, let's see here. Will there be a birthday play? Mga kaibigan, there is Creed. Si Creed, babawi nga. Baka may still Lord. Secure yung meron naman ng SUNSPARKs. Lumalaban pa! At may ilaw pa rin ang araw! Hindi mo mananakaw ang Lord, Paring Creed! Shoutout sa mga magnanakaw! Shoutout sa mga pirata! Sa mga pirata, mga kaibigan! 7-16! 22 minutes, game 5! ng MPL Season 4! Grid is not good, Paring Shinbu! Pero again, space created para sa SUNSPARKs dito. That's it, ladies and gentlemen. The Lord onto the side of SUNSPARKs. ONIC has been taking control of this game for so long. SUNSPARKs pushing in without any inhibitor turret on if they got deleted. Grabe. That's it for SUNSPARks. Oh, Can they make the game changing play? Rafflesia now na! Papasok si Rafflesia dito. Dead Sonata para kay Renzo. Tignan natin yung pwestuhan ng mga Pusakin! bansa dito, ladies and gentlemen. Yung Lord JP! Pablo dito. Sabay nagkakabili ng Winter Junction. Pero si Renzo ang tinatarget dito. Paring Dilar. May sipa na naman magaganap. Oh, my Venus! Oh, my Venus! Po, gumewang naman ang mapula. Dilar, takbo agad dyan, pre! At now, sa may pinakalikod, hindi pa rin pala. Wala pa! This is very conclusive! Uy, naku po! At naiwan! Dilar na na-corner! Dilar na na-corner! Mga kaibigan nyo, particular order 5 members of SUNSPARKs land. They want to finish this. They can pull up a siege, pero yung minion may malayo. Matagal pa to. Matagal pa ang ending nito. Parang One Piece. Parang One Piece. Oh my God. Grabe tong laro na to. Parang scripted. Parang scripted lahat, ladies and gentlemen. It all comes down to this. Everything you heard about Mobile Legends.
is all about this match, mga kaibigan. The push being done by Renzo here. Tiba-tiba na naman, ladies and gentlemen. Moontoon, laban tayo dyan. Emblems lang. Emblems lang. Okay, here we go. SUNSPARKs now. Napapaligiran na namin kay ONIC PH. Nako, si Creed ang ata mahuli dito. Papasok si Yakno. He will go in for the Phantom Step. Speedy Light will being activated. Papasok si Wise. He will go for the Shadow Blade Stunner. Pero nako, napakakuna talaga. Inside ang SUNSPARKs. Yung si Wise. Insanity, umikot-ikot. Happy birthday! Ladies and gentlemen, isa na nawala dito. Pero ang daming spell na nakakulo yun sa side ng SUNSPARKs. Lagi na gawin na push. Putas na dito ang base ng ONIC. Oh my V! What you gonna do? If SUNSPARKs runs wild on you? Naku po. And now, we also have Yakno. Boy pa rin siya. Wow! Is this a comeback, Kuya Shin? Dahil ONIC PH lamang na sila kanina. Hindi pa rin nila natatapos to. Naku po! Comebacks after comebacks. Sa nabataon ng mga comeback. Mga kaibigan, magdalitigari pop here. Pusakin, kami dying here. And still ang nasta si Dilar. Mga kaibigan, KLPJ, minalas insanity. Yakno. Oh no! Hindi siya mapahuli. Putas na rin ang base ng ONIC. Oh no! ONIC PH! Kapit! Yakno! Nako! He's going for the Phantom Step! Nag-going for the base! Binibigyan na niya ako! That's it! Your champion ng MPL Season 4! I am SUNSPARKs! Comeback is real! The year of the comebacks! From 2-0 to 3-2! Lahat nagbabalik, mga kaibigan. Kahit gaano kahirap ang iyong pinagdadaanan. Kahit gaano ka-imposible, kahit gaano katagal. Oh, bawi lang. And that is the main headline here ng MPL Season 4, SUNSPARKs. KLBJ, the king. Wow, I'm so speechless. Indeed, bad props for ONIC PH. Isang matinding balakpak para sa ONIC PH sa pagbibigay sa atin ng isang laban na hindi makakalimutan. ONIC ng buong PH. Mobile Legends Philippines. Lahat ng mata ay nasa ONIC PH nung nagsimula yung regular season. Nagsimula yung qualifiers. Pero hindi naging enough. Hindi naging enough. Nag-training sila. Bumalik sila. Pero SUNSPARKs, ladies and gentlemen, kampe ang araw. Indeed. This, for me, Kuya Shinbu, this is the best MPL season yet. Indeed, ladies and gentlemen. Wow! Ang kwento ng Mobile Legends sa Pilipinas ay hindi humihinto. Tuloy-tuloy lang. Iba't ibang alamat ang inyong natutunghayan. And at this moment in the Season 4, that's it. That is SUNSPARKs. Maraming salamat, ladies and gentlemen. Isa pong karangalan makapag-shout ka sa inyong harapan. Thank you sa lahat ng nanood at pumunta, sa mga dumayo pa, sa mga lumipad pa para lang pumunta dito sa SMX. Kayo po ang tunay na panalo dito. Tunay na panalo. You guys are legendary. Muli, kami yung naging shoutcaster for this game. Maraming salamat po. I am Shinbu with the 1.9. Ako naman si Manjin at kami ang Manjinbu Tandem. Ipasa na natin sa ating mga boging shoutcasters. Paring Midnight, kayo naman. Malayo pa ang umaga, pero ang champion nyo, ayan na. SUNSPARKs, claiming the grand finals here against ONIC PH. Ladies and gentlemen, they are your grand champions. ONIC PH, they have to settle as the second place, pero definitely, it is a fight na pinakita nila that they are a very, very strong team. Again, this is your panel. My name is Mina, your panel host. Kasama ko rito si Wolf, Butters, and Doggy. It is a very heart-wrenching moment. This is beyond words. Yeah. Pinaka-emotional, I would say, na MPL season. Not only for me, but also for the viewers. And syempre, more than anything else, the players. Yep. We saw this game, in this game number 5, ang daming kamakuha eh. Reverse sweep siya. Merong winions, at meron pang Mega Minion comeback. I can't imagine what ONIC PH is feeling right now, as well as SUNSPARKs, the gift that keeps on giving MPL Season 4. Yep, Butters, you have some words. Medyo naluluha ka ngayon.
Ang ganda ng game eh. I've been through a lot nung season na to. I lost my knees and thank you for actually reminding me how beautiful the game is. Yep. Doggy? I mean, ang ganda talaga ng game na yun. But, holy crap. You gotta give it to the game. Yeah. Speechless ako kasi from after ni Raflesia yung ginagawa niya, walang miss sa galaw niya. Yung win na yon, like yung game 4, siya nagpapanalo. Yeah. And this game 5, yung game 5, siya din nagpapanalo. Yung bawat sipa niya on the right target talaga. Yeah. I think that's the best Chu. I mean, he basically, like, yung season 1, si Hayes, nasabi natin. But this era, I think, Raflesia have the best mechanic, target-wise, mindset, lahat sa Chu niya, ibang klase. Don't give Chu to Raflesia. He excelled when it mattered for Sun. Yeah. Well, the thing with this game number 5, sinabi natin na momentum-wise, ibibigay mo na siya sa SUNSPARKs eh. But you did not feel that during the early game. I think yung ONIC PH played so well pa rin sa early stages of the game. It's just that SUNSPARKs, meron silang mga trump card. Katulad na sinabi ni Doggy dito, Raflesia played the show so well. Napakaganda ng kanyang mga choices na mga pinipitas. And SUNSPARKs, they rode off of that momentum. Yeah. Yun lang talaga. I mean, choices na lang talaga. Pagka dumating sa point na talagang crunch time na and kailangan mo na pumili ng tatargetin mo, it all comes down to instinct. It all comes down to experience. Yeah. Yun lang talaga yung pinakita sa atin dito ng SUNSPARKs. And they made it work. Good for them. Congratulations. This is definitely a hard-earned victory for SUNSPARKs. We're not saying. Yeah. I mean, kahit din sa ONIC din kasi ang ganda ng pagkakita nila. Hindi naman sila talo. Basically, yun nga, talo. Pero, I mean, to the word na, ano yung ginawa nila, they changed the meta in a whole nother level. Kaya lumakas, ganito kalakas sa SUNSPARK is because of them. They break everything. Like, dumating sila, nakala mo wala lang. And then, nung pagkatungtong nila sa regular season, para silang bagyo. Yeah. I feel like we're all winners here. Tapos number one SUNSPARKs. Yeah. Number para one silang SUNSPARKs. bagyo. Para SUNSPARKs. The thing with SUNSPARKs, I think I agree with Doggy. With Doggy dito. Yung ONIC, yung kanilang dinala dito sa MPL Season 4 ay hindi natin makakalimutan dahil galing meta. Sinabi nila mismo na hindi naman daw talaga sila yung nagdala nito pero sila kasi yung nag-perform ng sobrang ganda. That's why they brought something in MPL na hindi pa nagagawa at nabasag na ng lahat. And I think I agree. Para silang Vegeta eh, na para si Goku yung SUNSPARKs, hindi sila magiging sobrang galing or sobrang lakas at hindi sila magiging champion kung wala silang katapat na Vegeta. It is a very good grand finals. Lahat tayo panalo dito, even the audience panalo. And grabe, I am speechless. Gusto kong makita yung recap ng game na yun. It's just immaculate to see the level of the matches na nakikita natin from a lot of these teams. Not just SUNSPARKs and ONIC, lahat ng teams na nagpakita rito sa ating season. Very definitely deserving of their spots. And guys, grabe talaga. Grabe talaga yung nararamdaman ko emotions. I fell in love with ML. Now we have the highlights. Game number 5. I mean, speechless kasi napakagandang game. Sulit na sulit talaga yung pagpunta dito. Yung mga tao nanood sa Facebook, sulit na sulit din yun. Full of action. Yeah. Back and forth. Game 4, napakaganda, breathtaking. Game 5, same. Wala ng tower. Yeah. Open gate ang SUNSPARK. But, yun nga, they didn't lose hope. Wasagan kung wasakan. Yeah. Walwal kung walwalan. Umusan ng galingan. Kinakausap ko siya, sabi ko, Dogs, may pag-asa ba SUNSPARK? Sabi niya, wala na. Alos na tol. Sabi ko, Tapos alos tinuturuan na. niya na yung tinuturuan niya na yung ONIC. Kunin niyo na yung Lord, tapos mag-push na kayo. Kasi it looked like an ONIC game. Pero wala naman sinasabi ko, ginagawa nila basically. Yeah, exactly. Pag iniisip ko na ako nagpo-project, pag ako nakaupo, ginagawa nila. Pero yung ginawa kasi ni Raflesia, yung every kick niya, yung tamang target, nakukuha niya yung si Wise. Yeah. Pag namatay si Wise, si Yakno na lang nagdidish ng damage. Yep. At saka doon pumapasok naman si Puzakin.
as you've said, external factor to na oo, ginagawa ng ONIC lahat ng kailangan nilang gawin. You were saying na ito yung mga dapat nilang ginagawa nila. But the thing is, you can never take out yung individual skill kasi ng player, yung decision making on that perfect timing. And Raflesia was on point since Game 3 pa lang. ONIC PH, dun nawala talaga yung momentum nila Look at that, Fuzak, and with the jump, tas follow up with JP. Using the yin-yang overturn at alam nila dito na may papanalo. Look at sa likod din na hiwalay niya si Dilar away from the course. Nagpipil siya ng super galing exactly. niya mag-feel. Para sa marksman niya, and there you go, another clash. Ibang klase talaga pinapakita ng SUNSPARK. Basically, same level sila ng ng galing. Mechanics, fundamentals, parehas talaga. Tsaka katulad sinabi ni Doggy nung isang beses na hindi ka pwede mabato lang na skill okay na. Yun yung nakikita natin kanina sa ONIC. Well, hindi naman may mabato, pero as long as they can kill someone in front of them, they would do it just because confident sila dun sa lamang nila. But the thing is, kung specific yung timing ng mga target mo at kukunin mo talaga yung mga bagay na importante, then that means you're gonna have an upper hand kapag buno na din yung items nung kabila. Yep. And now we have to talk about the MVP of that match, Game 5, Renzio on that Granger. But I just have to say, I think SUNSPARKs, they deserve all the MVP slots. Lahat talaga sila nagtrabaho, lahat sila naglaro ng ML. They excel on every step. Kahit si JP nawawalan na ng blue, like, for a Kagura, mawalan ka ng blue, super big deal yun. Like, super big deal. Nawawalan siya ng blue na nanakaw palagi ng Grok. But, nandun pa rin siya, nakakapag-dish pa rin ng damage para sa kakampi niya. Kasi, ang Kagura hindi mo lang dapat itama sa tamang hero, but you need to dish a damage sa surrounding niya. Yung inyang overturn, kailangan din matamaan yung surrounding niya. Kaya dapat tama yung pag-dish mo ng damage sa payo mo. So, JP, again, good job. Congratulations lang talaga para sa pares sa Congratulations. teams. More than anything else, feeling ko, Philippines mananalo sa M1 because of these two teams. Exactly, the level of competency is very high here in the Philippines. Once again, congratulations to SUNSPARKs. This has been your panel. My name is Midnight, your panel host. Ang kasama nga pala ulit dito, si Wolf Butters and Doggy. But for now, we're gonna pass you to our host for the awarding ceremony. Alright, maraming salamat sa ating panel host and of course sa ating mga malulupit na casters. Grabe, napakagandang laban. Maraming salamat din sa ating last two teams na naglaban. Sobrang, it was such a mind-blowing, this has been such a mind-blowing season, Para Joe. sa akin, ito yung best of the best. Actually, One there for the were books tears, talaga. there was joy, Very and there memorable. was seasons in the sun. Yes. And with that said, we would now like to call on the representative from Realme to now award the third place. Yes, and we'd like to call on our community manager for Realme Philippines, Mr. Anthony So, to award the third place winners. And then may we ask the audience, by the way, to please settle down. Yung mga nakatayo, pwedeng umupo muna para mamaya may photo ops tayo with the players. Upo muna tayo because we will get the opportunity to have our photos taken with the players later on. Just settle down. Let's be patient. All right, so for the third place, we'd like to call on SG Dragons. Let's give it up for SG Dragons, guys. Come on. All right, again, once again, let's give it up for SG Dragons. And now we would like to call on Mr. Gerard Milan, AVP for Prepaid Marketing from Smart Communications, to award the second place. And now, let's give it up for ONIC PH! Woo!
And let's give it up for ONIC PH! And now, for our grand champion, we'd like to call on the esports manager for Moonton, Mr. Jinji Lim. And now, we now bring you your champions. Make way for SUNSPARK! Once again, a round of applause for our grand champion, SUNSPARK! Ladies and gentlemen, your champion, SUNSPARK! Let's give it up for our grand champions,